University, or BU, the premier university in the Bicol region, Philippines, is a SUP Level 4 institution by Department of Budget and Management, or DBM standards, established on June 21, 1969, following the passage of Republic Act 5521. It has 17 colleges spread across its 7 campuses in the provinces of Albay and Sorsogon, with the College of Law and the College of Medicine as its latest addition, and recently the Doctor of Dental Medicine and Doctor of Veterinary Medicine. Is rooted in its consistent top-level performance in various licensure examinations, becoming recognized as top-performing school in accountancy, social work, midwifery, nursing, education, engineering. Alright, magandang umaga sa lahat. Maupo na po tayo para formal na buksan ang ating programa ngayong araw. Inaanyayahan po natin na maupo na po ang lahat dahil magsisimula na po tayo. Sa muli, maupo na po ang lahat para sa pagbubukas at pagsisimula ng ating programa ngayong araw. By Department of Budget and Management, or DBM standards, established on June 21, 1969, following the passage of Republic Act 5521. It has 17 colleges spread across its 7 campuses in the provinces of Albay and Sorsogon, with the College of Law and the College of Medicine as its latest addition, and recently the Doctor of Dental Medicine and Doctor of Veterinary Medicine. Is rooted in its consistent top-level performance in various licensure examinations. Marhay na aga, good morning, magandang umaga sa ating lahat. Kumusta po kayo? Naway nasa mabuting kalagayan ang lahat ngayong umaga. Mapuo na po kita sa isang maugma, asin makabuluhan na aga. Alam naming may mga ilan na baka hindi kompleto ang tulog, pero sana busog po kamo sa enerhiya ngayong umaga. Dahil mamaya, busog man po kamo sa pagbukas sa satuyang kultura, panitikan, asin iba pang kaaraman. Ako po si Sherilyn M. De La Torre, tagapagdaloy sa araw na ito, propesor mula sa Departamento ng Filipino ng Kolehiyo ng Arte at Letra. Masaya po akong samahan kayo ngayong araw para sa ating programa na puno ng kaalaman at inspirasyon. Bago tayo formal na magsimula, may paalala lamang po tayo. Paalala po, para sa mga hindi makakadalo ng personal, mayroon din pong Zoom link para sa ating hybrid session. Makikita po ninyo yan sa link sa comment section sa live stream. Kaya huwag po kayong mag-alala. Maaari po kayong makiisa at makisali sa ating aktibidad ngayong araw. Nais din po nating pasalamatan ang CPRO na naririto para mag-cover at mag-live ng ating programa ngayong araw. Salamat po. Tunay ang makulay ang araw na ito dahil sama-sama nating ipinagdiriwang ang salin lahi, pintig ng diwa, panitikan at sining na may temang gisingin ang diwa at adikain ng kabataan sa pagpapahalagang pampamilya.
Hatid ito ng Pamantasan ng Bicol, Sentro ng Wika at Kultura, Kolehiyo ng Arte at Letra, at Samahan ng mga Mag-aaral sa Filipino o SAMAFIL. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa sapagkat batid ko na handa na ang lahat. Kaya't simulan na natin ang ating programa. Ngunit bago iyan, galaw-galaw muna tayo mga kawika. Ika nga, sabi ng aming profesor, galaw-galaw upang hindi pumanaw. Shake, shake, shakes muna tayo ng hand. Shake, shake, igalaw ang mga kamay para mabuhayan ang ating mga ugat sa katawan. Yan. Maraming salamat. Ngayong formal na tayong papalaot sa ating programa ngayong araw upang tayong lahat ay gabayan, ating tawagin ang kagalang-galang, may malasakit at mapagkalingang guro mula sa Departamento ng Filipino, Professor Cheryl Magdasok para pangunahan tayo sa panalangin. Inaanyayahan po namin ang lahat na tumayo para sa ating panalangin at manatiling nakatayo para sa pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas sa pamamagitan ng audio-visual presentation. Iyuko po natin ang ating mga ulo at damhin po natin ang presensya ng ating Panginoon. Amang mapagmahal, nagpapasalamat kami sa biyaya ng araw na ito at sa pagkakataong magtipon-tipon para sa aming seminar workshop. Salamat sa inspirasyong nagtutulak sa amin upang pagnilayan ang kahalagahan ng pamilya at ang tungkuling ginagampanan ng bawat kabataan sa pagpapatag nito. Panginoon, naway gabayan mo po kami sa bawat bahagi ng gawaing ito. Buksan mo ang aming isipan upang malinaw naming maunawaan ang aral na nais mong ipaabot. Buksan mo rin ang aming mga puso upang maging handa kaming tumanggap ng pagbabago at maging daan ng kabutihan sa aming mga tahanan. Bigyan mo rin kami ng lakas ng loob na isabuhay ang aming natutunan, hindi lamang dito sa gawaing ito, kundi sa araw-araw na sitwasyon ng buhay. Naway maging inspirasyon kami para sa iba at magsilbing ilaw sa aming sariling pamilya at komunidad. Panginoon, samahan mo kami mula simula hanggang matapos ang gawaing ito. Ipagkaloob mo ang kapayapaan, kaalaman, at pagkakaisa upang maging matagumpay ang aming layunin. Lahat ng ito ay aming hiniiling. Amen.
nabuksan ang ating makulay na pagtitipon, bigyan tayo ng malinaw, sistematiko at organisadong pagtatalakay sa daloy ng ating programa. Tawagin po natin ang matalino, mahusay at isa sa mga tagapagsulong ng wika, Profesor Princess May Morota. Magandang umaga! Malugod na pagbati at pagtanggap sa Salin Lahi 2025. Ang Salin Lahi 2025 ay isang seminar workshop na may temang gisingin ang diwa at adhikain ng kabataan sa pagpapahalagang pampamilya. Ito ay naglalayong pag-alabing muli sa bawat puso ng mga mag-aaral ang pagpapahalaga at pagmamahal sa wika, panitikan at sining. Ang mga kalahok sa seminar na ito ay binubuo ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang kolehiyo ng pamantasan na kumukuha ng mga kursong kontekstualisadong komunikasyon sa Filipino o COMFIL, Sosyedad at Literatura o SOSLIT at Sinesosyedad o Pelikulang Panlipunan o Sinesos. Meron po tayong dalawang tagapagsalita sa araw na ito. Una, si Prof. Richard Madrilejos, puno ng Departamento ng Humanidades, na tatalakayin ang paksang pagtalunton sa kultura at identidad gamit ang panitikang Bicol. Ang ikalawang tagapagsalita naman ay si Ginoong John Pistol Carmen, Information Officer 3 ng DILG Region 5, na tatalakayin ang paksang ang wika ng kamera, pagsusuri sa epekto ng camera angles sa pagpapahayag ng damdamin sa pelikulang Pilipino. Pagkatapos ng bawat panayam ay matutunghayan natin ang iba't ibang talento na ipapamalas ng mga mag-aaral sa AB Literature 1B at BS Social Work 1B at 1C para sa kanilang panalit bilang. Para naman po sa ating pagkain, meron pong ibibigay na snacks sa umaga. Samantala, sa pananghalian naman ay maaari po kayong mananghalian sa BU Food Court at sa CS15 na malapit po sa ating venue. Sa hapon naman, matutunghayan natin ang mga maikling pelikula na nilikha ng mga mag-aaral na kumukuha ng Sinesos mula sa BA Broadcasting 2A at 2B at BA Journalism 2A at 2B. Maraming salamat at naway maging masaya at makabuluhan ang ating seminar workshop ngayong araw. Maraming salamat po, Ma'am Princess, sa paglalahad ng malinaw, sistematiko at organisadong magiging daloy ng ating programa ngayong araw. Naway nasalok niyo po lahat ng pasunod-sunod na kaganapan ngayong araw. Maabante na po kita. Ihanda ang inyong isipan para sa isang makabuluhang aral. Ang unang bahagi ng ating intelektual na paglalakbay ay tulad ng paglalayag ng kasaysayan. Puno ng kwento, identidad at kulturang sariling atin. Narito po ang ating unang tagapagsalita. Isang premyado at respetadong alagad ng humanidades na patuloy na nag-aangat sa pag-aaral at pagpapahalaga sa kulturang Bicolnon sa akademya at sining. Siya ay Associate Professor 5 at kasalukuyang punong departamento ng humanidades sa pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra. Bukod dito, kinikilala rin siya bilang isang makata, aktor sa entablado at direktor. Na nag-ambag ng malaki sa pagpapayabong ng panitikang Bicol, siya rin ay isang award-winning poet at composer na ang mga likha ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mag-aaral, manunulat at kapwa-alagad ng sining. Upang talakayin ang paksang pagtuntun sa kultura at identidad gamit ang panitikang Bicol, atin pong tanggapin ng may buong paggalang at masigabong palakpakan, Profesor Richard Madrilejos.
Diyos maray na aga sa Indogabos. Kan hinagadan ako ni Dr. Marilet, baka sala so apelido ni ma'am. Kang hinagadan ako ni Dr. Marilet Londonio, brief bio note, nagsimbag tulos ako, madalion, mga, degayo dito, 5 seconds kung babasahon sa bio note na pinadara ko sa iya. Kaya kan binasa ni Professor Sherilyn De La Torre sa kuyang bio note, halawigon, di ko aram, gariba ko ako ito. So giraray Diyos maray na aga sa Indogabos. Diyos mabalos sa pagtao sa kuyang espasyo na maghiras, kidiit, manungod sa panurat o pagsurat Bicolnon. Sa totoo, iyon yung pinakainot kong okasyon na kung saan naimbitaran para magtaram manungod sa Bicol literature sa luwas kang MP building. Diyos mabalos, of course, direktor kan Sentro ng Wika at Kultura, subhetong Filipino. Of course, guro ng palatuntunan, Professor Sherilyn De La Torre. Kasubago, nanalangin o pinangunahan ang panalangin ni Professor Cheryl Magdasok. And tinawang kita kang orientasyon ng gawain ni Professor Princess May Morota. Sa iling ko, sa giya ninda, sa esperso ninda, nagkaigwa kaining conference o pagtiripon, tawan tapo sindang palakpak. And of course, kamo na yaon digdi na kuta day napiritan. So mga estudyante ko sa art appreciation, susaro sa inda, nag-message ako na pwede sir i-extend sa submission kang finals tata. Duminagdag kaya sa Pilipino. Kaya pala magkakaigwas sindang magayono na performance at siya na hapon gayod o ngunya na gayod. Ano? So, abangan hindo ang magayon na performance kang ibilit. So, first year, ano? Abilit, nahiling ko mga first year Abilit. Ano pang mga kurso ang yaon digdi? Ano po? Journalism. May nahiling akong nag-consult sa kuya sa thesis dinda. Kasudma, ano? Journalism. Ano pa? Ha? Sorry? Broadcasting. Broadcasting, Abilit. Any other communication? Gabuskal. Okay, social work. And, yun lang. So, Abilit, Broad, and social work. Okay. Sisi mga social work, I assume itong nasa BUC, SSP. Nasabuto nito ang Bicol ko. Ang Bicol ko ay Bicol Albay or Bicol Tabaco. Okay? Di ko aram kung muya talaga nindo ang topic na ini. Okay? Aram ko ang pagmati na piguyod kita kang mga satuya, mga profesor,
maghiling o magsabay sa sarong programa na aram ko iyan. Okay, so let's just pretend that you like this topic. Madam Chair, PowerPoint please. Madam Chair, PowerPoint, yan. So, iniso titulo na hinaman ko, mga aram sa panurat o pagsurat Bicol. Mga aram sa panurat, pagsurat Bicol. Baad may mga sorsuganon o minasbate, baad ay ninda masabutan so mga pigasabi ko, pwede nindo nga puto ng kataning nindo ng mga taga-albay. Next please. Ang paksa na tinao sa kuya, pagtalunton sa kultura at identidad gamit ang panitikang Bicol. I-breakdown ta. Sabi ang pagtalunton is to follow or trace a path sa kultura at identidad. To follow or trace a path sa kultura at identidad. Sa kuya, kang binasa ko siya, kung gagamiton ang sa, pagkatapos kang pagtalunton, halimbawa, iyan ayaon sa pinakababa kang slide, pagtalunton sa kultura at identidad. Gari ang pagsabot ko kaan, the culture and identity of Bicol literature. Gari iyan ang pagsabot ko sa arrangement kang words kung sa ang gagamiton pagkatapos kan pagtalunton. The culture and identity of Bicol literature. Pero kung pagtalunton ng kultura at identidad, gari para sa ko, this is to follow or trace a path of culture and identity that is Bicol through Bicol literature. So sa iling ko, yun ini ang aim kan sa kuyang muyang ihiras sa Indo. Next, please. So, ang panurat para sa ko na naukudang kuman sa mga nagkairanot na mga parasurat sa Albay, we can say it's literature, panurat. And pagsurat, that's writing. So, para sa ko, saro sa paagi, sa pagsabot sa panurat o pagsurat Bicolnon is through the language of Bicol. Okay. Tawan ta po ki Onra ang kakaabot lang po na ama, samuyang ama, ang ama kan kolehiyo, kan arte, buda letra, Dean Adrian B. Aguilar. Okay. So, saro sa paagi, sa pagsabot, sa panurat, pagsurat Bicolnon is through the Bicolnon language. Kung muyatang masabutan ang Bicol, gamiton ta sa lingwahe niya. Take note of the term saro sa paagi. This is one of the ways. Okay. Bako man ini absolute na pag nagamit ka kay Bicol, pag nagbasa ka kay Bicol, automatic na nasabutan mo na ang or 100% it pertains already to a culture and identity of Bicol. Okay.
This is just one of the ways. Next, please. Okay. Mga aram bilang tungtungan. Ano ang tungtungan? Sa kuya, this is a work in progress Bicol term for theory. Okay? So mga parasurat sa NCR, mga senior ng mga parasurat, senior I mean based on knowledge. Okay? Ngani masabutan ninda ang mga konseptong subsubanon, western, piga salin ninda, piga translate ninda sa Filipino. Ang aram kong nagibukaan si Dr. Isagani Cruz sa De La Salle University. And of course, may mga professor man sa University of the Philippines, Diliman. So, may nagigibo naman kaini, may nagigiribo naman kaini digli sa Bicol. So, muya kung dumagdag duman sa ongoing contribution kang mga scholar sa Bicol na pigagamit ang tataramon nganing masabutan ang Bicol. Bicol language, that is. So, naghahanap akong ano ang Bicol kang theory. Kang hinapot ko si Dr. Marilet, ano ang Filipino kang theory? Ang sinimbag sa ko ni ma'am is teorya. So ngayon, naghanap ako pwedeng maging Bicol, Bicol na pwedeng maging trope or metaporya sa teorya. So ang work in progress na Bicol term ko for theory is tungtungan. Ano ang tungtungan? Kung may kaipuang kang abuton o ikaag, gibuhon sa kisame o sa halangkaw na parte, kaipuhan mo tungtungan. Kung muya mong mahiling o maaraman ang nasa balyo kan halangkaw na kudal, kaipuhan mo na tungtungan. Ngani dai ka madumog o madugian sa agihan ta kakauran lang, kaipuhan mong tungtungan. So, theory in the context of tungtungan means to create something out of that tungtungan or to understand something. Next, please. Mga aram bilang tungtungan. But sabihin, aram, ito gagamiton ko, nganing masabutan, ang panurat Bicol nun, ngani masabutan kung paano magsurat, kipanurat Bicol nun. So I'll use that Bicol term aram as my theoretical frame to understand what Bicol literature is and how do we write literature in Bicol. Nasundan tabi? Okay lang? Are you still there? Masyadong seryoso ba? Next, please. Okay. So ano ang mga aram sa panurat, pagsurat, Bicol nun? Ano ang mga aram? Number 1, dai makataram. Kaya kaipuhan, isurat. Nagsusurat kita na mga Bicol nun, tadai kayang itaram, i-express verbally, even non-verbally. Therefore, we tend to write about it. For example, crush mo si kaklase mo, dahil mo mataram sa iya, isurat mo na sana. Nagtatampo ka sa kagrupo mo, i-FB mo, i-online mo, i-status mo, isurat mo. Dagit sa magurang,
Dahil mataram, nadagit ka king papa mo, mama mo, direkta, isurat mo kung saan. Cellphone, sa notes, sa papel, sa notebook. May muya kang ituga. Dahil mo kayang ituga. Dahil mo kayang matuga. You understand, tuga? Si Senas, nakasabot kang taramo na tuga. Anong tuga nga ni? You want to confess. Di ba? Dahil mo kayang i-confess so sa imong namamatian, kung ano man iyan, verbally, so, you write about it. So this is the first aram. Kaya kita nagsurat sa Bicol, dai ta kayang itaram. Isurat ta. Next, please. The next is, igwa kitang aram. We know something, we have a knowledge of a particular topic. Therefore, we write because we want to let others know what we know. Igwa kitang aram, kaya mo yata itong ipaaram. For example, I know how to do mantra meditation, so I write to inform others how to do the said meditation. This is just my own example. Okay. So this is the second classification or categorization of aram as a tungtungan, as a theory in Bicol literature. Third, may muya kitang maaraman or may muya kitang aramon. That's why we write. We write because there is this topic that's tickling our mind and or our heart, and we want to know about it. So we tend to write in order for us to know such topic. We want to inquire, sorry, Madam Chair, pabalik po. We want to inquire what indeed is Bicol culture and identity. So considering this, we write. Muyatang aramon, kung ano ng God, ano man ang God ang Bicol culture and identity. Is it just solely based on language? Or people? Or place? Or all of the above? We can also, we write because we want to investigate the effects of the cement factory in Bicol. So we write because we want to know. Okay. Next. Ayan. Mahali na kita, kaya muyatang magpa-aram. Mahali na kita. So we tend to say goodbye. We write to say goodbye to someone or an object or a place or an institution. So we write about it. Nagsurat kita because we tend to part ways. We tend to become attached with someone or some place or some object. It may also mean asking permission. Di ba? Nakalimutan ko idagdag doon sa first part ng slide. So, it's not just saying goodbye, so paaram, but it's also asking for permission. Maparam tabi ako, pwede po ako mag-absent sa aga, pero ngunyan ako magkakahilang. So, we also ask for permission. We write because we're asking for permission. Next. I think this is the last aram. Yan. We write because muyatang makiaram. Muyatang makiaram.
We write because we want to interfere, meddle, intervene, for example, in the students' health concerns because of their academic activities. So we write about that. That's just an example, no? Okay. Nguyatang makiaram. There are concerns, issues in the institution, in the society, in the community, and as our act of engaging with these concerns, we write. Okay. Next. So, ano ang mga aram? So let's have a synthesis. Ano ang mga aram sa panurat, pagsurat, Bicolnon? Dai makataram, may muya kitang ipaaram, may muya kitang aramon, muyatang magpaaram, muyatang makiaram. Next. So, ano ang panurat Bicolnon considering the frame of aram? Is a writing in any Bicol language that cannot be expressed through speaking. It also informs, investigates, bids farewell, asks permission, and intervenes. Next. So, out of that definition of Bicol literature, based on the frame of aram, ano ang pwedeng maging Bicolnon culture and identity? Take note of that term, pwedeng maging, because I don't want to be an essentialist or absolutist. So this is pwedeng maging Bicolnon culture and identity. Ano yon? Number 1, igwa kitang tradisyon kipagsurat sa Bicol. Pre-colonial times until now, may nagsusurat sa Bicol. Not necessarily the language, but in the place of Bicol, or Ibalon, if you want to use that word, igwanang nagsusurat, igwanang parasurat. Number 2, ang mga Bicolnon may aram siya, and not too selfish in imparting knowledge to anyone who is interested. Okay. Number 3, at the same time, he is not arrogant to assume being an all-knower, because he is humble enough to inquire or investigate something he or she does not know, or it is not clear for her or him. So she or he investigates and inquire. This is I would like to manifest that culture, that value of being a Bicolnon. The 4th is, there is a time to lament, a Bicolnon, and there's also a time to let go. And, a Bicolnon, bako siya mabas. Nagpapaaram siya. Di ba? Nagpapaaram siya. Dahil siya nanghabas. Not a thief. A Bicolnon is not a thief. Because of the term paaram. Nagpapaaram siya. Kung gagamitin niya ang taxes, kang citizens, nagpapaaram siya na para ini sa mga emergency activities o emergency sa sosyudad. Bako sa saindang mga helicopters. Ano pa? Not just passive, ang Bicolnon, bako siya pasibo. Bako siya na siya ako, kiako. Active siya in issues and concerns of the community. Sa inali ini, hali ini duman sa
work in progress definition of a Bicolnon literature. Sa inhali ito, hali sa tungtungan kang aram. That's why I got this. A work in progress, Bicolnon culture and identity. Next. Yeah, activity. May activity pa ba, ma'am? Magsurat sa anuman na tataramon sa Bicol na nagtutungtong sa saro o duwa o gabos na mga aram. Dawa sa kabanga o sarong pahina. Or sa notes, sa ano. Pwede ba? Pwede bang at least may dalawang magbasa dito sa unahan? Can you write even a sentence or two or a line or two that would show any of the 5 variants of aram? Pwede ba? Pwedeng may makagawa at basahin dito sa unahan? Kahit isang sentence, ano ang sentence, ma'am, sa Filipino? Pangungusap? Kahit isang pangungusap? Pwede balikan natin, Madam Chair, yung, ma'am? Balikan natin yung synthesis ng aram. Then, no. Forward, please. Doon sa synthesis na. Sige pa. Sorry. Forward. No, not forward bang kaila? Sige, yes. More. Doon na sa last 2 slides, ma'am. Yun doon. Before that. Yan. Sige. So, kindly write a sentence or two, or a line or two, or more than that, that would either show, so di mo kayang itaram, di isurat mo. Pero di ko babasahon, sir, yan. Di ko nga ni kayang itaram, di ako ang mabasa para sa imo. Or may muya kang ipaaram, or may muya kang aramon, that's why you're right. Or may muyatang magpaaram. You want to say goodbye to someone, or you want to ask permission. And or muyatang makiaram. Pwede ba? 60 seconds. One. Kahit isa lang, hindi kailangan lahat ng aram ay nandyan. Okay? Kahit yung isa lang sa variant ng aram ang nandyan. 5. 6. 15. 20. Siyempre, uunahin natin yung Jorn, second year. Meron na? Don't worry, wala naman akong binigay na rules and standards in writing, di ba? So, ang binigay ko is bakit. Volunteer? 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 Di, basahin nyo lang and hulaan ko kung anong aram siya, kung anong variant ng aram. Yun lang yung kailangan na gawin natin. Meron ba? Meron? Sige. Sino? Nahiya.
Ako na lang magbabasa. Ako na magbabasa. Kung ayaw yung basahin. Meron? Literature. Ay, si Raisa. Anyone can write. Oh, hindi kailangan you're a writer for you to write. Considering what I've just shared with you, anyone can write. Di ba? Because of the frame of Aram. Meron? Let me read, or you may want to read it. Isang sentence lang. Or isang linya. Or dalawa. Meron na yan? Meron? Lalapit ako. Sino? Sino ang nagkumanta nun? Four of Spades, no? Tama ba? Sino? Meron. Anyone? Meron. You want to read it or I will read it? What's your name? John Kenneth po. John Kenneth. John Kenneth. Palakpakan natin si John Kenneth. Ang unang, ang inot na parasurat, digdi sa laog kang, ano ba itong building? Anong? John, right? You wanna read it? Sige. Sa sobra ko pong kapirutan, gusto ko na po mag-uli. So ano yan? Sa sobra kong kapirutan, muya ko na maguli. Saan kaya yan, John? Dahil makataram? Or no? Muyatang magpaaram. Yan. Muyatang magpaaram. Thank you, John. Meron pa? Isa lang? Sino? Si Raisa? Ba niya yung gagawin ni Raisa kung si Raisa ang anoin natin. Nasa si, Yang Hei. Basta. Yan na. Wait lang, sir. Hindi mag-workshop to. Anong pangalan mo, Raisa, para Raisa na nga eh. This is Sorsoganon, di ba? Barcelonano. Barcelona, sorry. Ano po ang Bicol na? Bicol lang. Play? Laro? Kawat? Pagtatanghal. Okay lang hindi Bicol yung language. Sige. Nano kayaan kaluwasan san amo pagtatanghal? Ano kaya ang kakalabasan ng aming pagtatanghal? So ano yan? Sa Aram variant. Ano kaya ang kakalabasan ng aming pagtatanghal? Nagtatanong? May muya kitang aramon, may muya kitang ipaara. So meron na doon, meron dito. Dito naman na side. Last two. Yes. What's your name? Marian po. Inian panahon para makiaram, bakoan mag-ulmong sana. Ini ang panahon para makiaram, bakuan mag-ulmong sana. Ulmong means manahimik. Ini ang panahon na dapat magtaram, makiaram, bakuan, mag-ulmong sana. So, buyatang makiaram. That's obvious there. And doon na siguro sa last. Meron pa ba dito? So, sana yung lahat ng gusto nyong isulat na nandyan sa
lima ba? O 6 na variants ng Aram ay masulat nyo, mapahaba ninyo, at siguro pwede tayong tulungan ng Sentro ng Wika sa Filipino, ng BU, na makolekta yon at mapublish, no? Mga Aram nyo. Tingnan natin, last ba? Dito sa site na ito. Ay, dito tayo sa social work. Yes, yun. Name? Giancarlo po. Giancarlo. May maya kitang ipaaram kaya kita nagkaorosad laban sa korupsyon. Sorry? May maya kitang ipaaram kaya kita nagkaorosad sa korupsyon. Kaya kita nagka-urusad? Urusad? What is it? Corruption po. Urusad. Orosad. Nagkakaisa po. Okay. So may muya kitang ipaaram kaya tayo nagkaisa against corruption. Tama. Okay. Dapat against, no? Hindi para gumawa din ng corruption. Dito, last. Okay na? Any questions? Any questions? Clarifications? Comments sa ginawa ko? Sa pinagawa ko sa inyo? Sa paraan ng pagbibigay ng definition kung ano ang panurat o pagsurat Bicol noon. Any questions or clarification? Yes? Question? Jushane po. Jushane Santiago. Jushane. Yes. Yung question po. Question. Anong question po yung? Sorry. Ano? Kung ano yung tanong nyo, may tanong kayo or clarification? Wala man po. So, yon pag sinulat yon, may muyang aramon. Anong muya niyang aramon? Kung ano ang hapot mo. Wala man. Okay na? Okay? So, that's it. I think, thank you very much. Diyos mabalos po sa Indogabos. Especially sa Sentro ng Wika at Kultura ng Bicol University. Sa pagtao sa kuya ki espasyo na mahiras ining karaman manungod sa panurat, pagsurat Bicolnon. Mawutming magsururat kamo. Dawa may ihiniras ako sa indungon yan, mawut ko na dahi kamo mahiras. No? Dahi kamo magatul. Diyos mabalo sa Indogabos. Richard Madrilejo sa inyong makabuluhang talakayan at pagbabahagi ng inyong kaalaman tungkol sa teorya. Ang Bicol niya ay tungtungan. Pwede ko kaya gamitin yung tungtungan para makita niyo ako dito sa podium? Pwede? Kasi parang kailangan ko ng tungtungan dito. Okay, so maraming salamat po ulit, Professor Richard Madrilejos. Bago natin igawad ang ating sertipiko ng pagpapahalaga kay Professor Richard Madrilejos, ating po munang tawagin upang magbigay ng bungad bati. Upang magbigay ng bungad bati ngayon at magbigay ng inspirasyon, narito po ang pampasiglang mensahe mula sa ating kagalang-galang at inspirasyong lider ng ating pamantasan. Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar para sa pambungad na pagbati.
Maraming salamat. Ginagalangan na presidente ng Universidad ng Bicol, si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres, at ito po ay hinirepresenta ng ating Vice President for Research, Extension and Development, si Dr. Lani Maceda. Palakpakan po natin, masigabong palakpakan. Sa ating pong kapitapitagan, syempre ito pong may akdaan ng mga pangyayaring ito. Ito po ay si Dr. Mayrilet Londoño, Department Chair ng Filipino at kasalukuyang Direktor ng Sentro Wika at Kultura. At kasama po natin syempre dito si Professor Richard Madrilejos na nagbigay po sa inyo ng mga magagandang lecture tungkol sa pagsulat ng Bicol ng Filipino. Tama po? Senisus? Okay. Magandang araw po sa ating lahat. Sa pagbubukas ng programang Salinlahi, Pintig ng Wika, Panitikan at Sining na may temang Gisingin ang Diwa at Adhikain ng Kabataan sa pagpapahalagang pampamilya. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na naririto upang ipagdiriwang ang kahalagahan ng wika, panitikan at sining sa ating buhay. Sa panahon ngayon, mahalaga na bigyang halaga natin ang ating mga ugat at tradisyon at ang ating wika, panitikan at sining. Ito po ay ating sandata upang maipahayag ang ating damdamin. Sinabi po kanina ni Professor Madrilejos, ito po ay aram. Ito po ay dapat nating alamin or aramon sa mga pangarap at adhikain. Sa pamamagitan ng mga ito ay makakapagbibigay tayo ng inspirasyon sa isa't isa at nakakapagpatuloy ng ating nasimulan. Ang pamilya ang unang paaralan ng bawat bata dahil dito natutunan ng unang salita, ang unang mga kwento at unang mga awit. Kaya naman mahalaga na patuloy nating pagyamanin ang pagpapahalagang pampamilya sa ating kabataan. Sa ating mga estudyante na naririto, tayo po ay dapat na magkaisa na idiwang o ipagdiriwang ang pangyayaring ito. Makinig, matuto at magbigay ng inyong mga talento sa pagsulat ng Bicol at Filipino at ang inyong boses ay mahalaga. Ang inyong boses po ay mahalaga kasi kayo po ang ating futuro. At ang inyong pangarap ay makapagbibigay ng liwanag sa ating kinabukasan. Sa muli po, maligayang araw po sa ating lahat at marami pong salamat sa pag-imbita sa akin dahil po sa programang ito ay may bigay natin ang ating mga sarili sa pagpapahalaga ng konteksto ng pagsusulat ng Bicol o ng Filipino. At ito po ay siyempre sa pangunguna ng mga dekalibreng faculty ng College of Arts and Letters. Ito po ay ang sa humanities, sa literature, sa Filipino, sa English, sa communication, journalism, and broadcasting. Ito pong lahat ng ito ay disseminasyon, pagpepreserba, at pagpapalaganap ng mga kultura kasi ito po ang ating niche. Ito ang ating pinaka-obheto sa Kolehiyo ng Arte at Letra. Kaya sa muli, marami pong salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating ginagalang at masigasig na dekano ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar, sa iyong masigla at mainit na pagbati. Ngayon naman po, para bigyan pa tayo ng isa pang inspirasyon, narito muli ang pampasiglang mensahe bilang kinatawan po ng ating Pangulong Nebres III sa pagbibigay ng mensahe sa araw na ito. Narito po ang ating iginagalang at may kapamahalagang gampanin sa gawain na ito, ang ating pangalawang Pangulo sa pananaliksik at extension, Dr. Lani Maceda.
Magandang umaga sa lahat. Bilang kinatawan ng Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, na si Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres III, malugod ko kayong binabati ng isang mapagpalaya, makabuluhan, at puno ng biyayang umaga. Magandang umaga po sa lahat. Buong puso kong ipinapaabot ang aking pagbati at pasasalamat sa lahat ng kalahok, guro, manunulat at mga mag-aaral na maging katuwang sa pagdiriwang ng salinlahi, pintig ng wika, panitikan at sining, lalong-lalo na sa sentro ng wika at kultura sa pamumuno ni Dr. Merlet Lopez Londoño at ang Kolehiyo ng Arte at Letras sa pangangasiwa ni Decano Adrian Aguilar, kasama ang mga guro at puno ng Departamento ng Humanidades, si Professor Richard Madarlejos, at sa mga biyuenyos, nakalahok at kaagapay natin ngayon sa palatuntunang ito. Ang ating wika, panitikan at sining ay hindi lamang mga asignatura o larangan ng pag-aaral. Ito ay pundasyon ng ating pagkakakilanlan at tinig ng ating kultura. Sa bawat tula, kwento, awit at obra, nadidinig natin ang pintig ng ating bayan at ang sigla ng ating kasaysayan. Sa gantong mga pamamaraan, naiuukit ang tatak ng pamantasang pangkatauhan. Sa harap ng mabilis na pagbabago ng mundo, tungkulin nating tiyakin ng ating mga materyales, aralin at malikhaing gawa ay nakaugat sa lokal na karanasan at sabay na nakikipag-ugnayan sa pandaigdigang diskurso. Ang gantong hakbang ay nagbibigay daan sa mga kabataan na maging mapanuri, malikhain at makabansa, habang bukas sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. Naway magsilbing gabay ang palatuntunang ito upang higit nating mapailalim or mapalalim ang ating pag-unawa sa kahalagahan ng wika, panitikan at sining bilang mga haligi ng edukasyon at pambansang kaunlaran. Na mga maimpluwensyang sandata, hindi lamang laban sa kamangmangan, kundi lalo na sa pagtataguyod ng isang makatao, makadiyos, makakalikasan, at makabayang mundo sa ilalim ng ating pinipitagang bisyon, ang pamantasan ng pangkatauhan. Sa pagtatapos, hinihikayat ko ang bawat isa na ipagpatuloy ang paglikha, pagtuturo at pagsusulong ng mga materyales na makabuluhan, makatarungan at makatao. Sa pamamagitan nito, tunay nating maisasabuhay ang diwa ng salinlahi, ang pagpapatuloy ng ating pamana tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Maraming salamat sa lahat na nagpunyagi upang ang proyekto ng palatuntunang ito ay makamit. Mabuhay ang Bicol University. Diyos mabalos. Maraming salamat po, Dr. Lani Maceda. Asin Diyos, mabalos man po sa imong makulay na pampasiglang mensahe. Ngayon, upang igawad ang sertipiko ng pagkilala sa ating tagapagpanayam kanita, bilang simbolo ng aming pasasalamat at pagkilala sa iyong paglaan ng oras at pagbabahagi ng kaalaman sa ating programa, nais po namin igawad ang sertipiko ng pagpapahalaga. Sabay nito, inaanyayahan po natin sina Dr. Merlet Lopez Londoño, Dr. Adrian B. Aguilar, Dr. Lani Maceda, Professor Catherine Toledo, Professor Princess Morota at Professor Cheryl Magdasok para igawad ang ating sertipiko ng pagpapahalaga sa ating butihing tagapagpanayam kanina.
nilalaman ng sertipiko. Sertipiko ng pagpapahalaga ay iginagawad kay Professor Richard Madrilejos bilang pagkilala sa kanyang mapasusobaliang pagsuporta at buong husay na pagbabahagi ng mga halagang kaalaman bilang tagapagpanayam sa ginanap na Salinlahi 2025, pintig ng wika, panitikan at sining na may temang gisingin ang diwa at adikain ng kabataan sa pagpapahalagang pampamilya. Ang kanyang kaalaman at oras ay nagbigay ng makabuluhang pag-unawa at mas malalim na pagpapahalaga sa layunin ng gawain na ito. Ipinagkaloob ngayong 2 ng Desyembre 2025 sa Bulwagang Biyuenyo, Biyo Osas, Lungsod, Legazpi at pinirmahan ni Dr. Marilet Ellen Donyo, Direktor ng BIO Sentro ng Wika at Kultura, punong Departamento ng Filipino at tagapayo ng Samafil at ng ating dekano na si Dr. Adrian B. Aguilar, Dekano ng Bukal. At pinagkakaloob din po natin ang sertipiko ng pagpapahalaga sa ating Pangulo ng Pamantasan na si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III sa kanyang pagkilala sa di masusubliang suporta at adikain at bisyon sa pagpapalaganap at pagpapahalaga ng ating mayamang wika, panitikan at sining sa ginanap na Salinlahi 2025, pintig ng wika, panitikan at sining na may temang gisingin ang diwa at adikain ng kabataan sa pagpapahalagang pampamilya. Ayan, sa muli po, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating tagapagpanayam kanina. Walang iba kundi ang ating Professor Richard Madrilejos. Naway patuloy po kayong maging ilaw, sir, at maging gabay sa larangan ng wika, kultura at panitikan, hindi lamang sa mga mag-aaral na naririto, kundi sa buong mag-aaral sa ating pamantasan at sa lahat ng Bicolanos. Ngayon, mga kasalwika, dahil nakapag-stock na kayo at nakakain na ang ating isip, madadagdagan din ang ating kaalaman at batid kong punong-puno na ng kaalaman ang ating mga participants ngayong araw. Tama ba? Punong-puno na agad kayo ng kaalaman? Kung punong-punong at tama ako, isigaw nyo naman ang yes, yes, yes po. Tama ba? Yes na yes, syempre, binigyan tayo ng makulay na panayam ni Dr. Madrilejos kanina. Ayun, ganyan ang energy na gusto natin, buhay na buhay at alerto. Cognitive overload tayo at busog na busog ang ating utak kanina patungkol sa pagsurat sa Bicol at akala nyo dito ba nagtatapos ang ating exciting part? Hindi pa po dito nagtatapos ang ating exciting part. Lalong-lalo na bibigyan tayo at magiging mas mabuhay ang ating programa dahil dadagdagan ng kulay, saya at sining ang ating programa ngayon. Inaanyayahan natin sa entablado ang mga mag-aaral mula sa AB Literature 1B para sa kanilang makulay na paningit bilang na tiyak na magpapasigla sa ating kalagitnaan. Sa muli, palakpakan po natin ang magbibigay ng paningit bilang AB Literature 1B.
Mano ho? Inay, wala raw hong handa sila Aling Mirasol ngayong pista. Ano? Hindi sila naghanda? Hindi ba nila naisip pagdiwang pista? Kaya hindi sila naambunan ng biyaya eh. Baka hindi lang po kinain ng bulsa. Lalo pat mahirap ang buhay ngayon. Sus, paano lang? O ito, abot po sa kanila. Pakisabi na rin na ibigay ang mga lalagyan. At nung nakaraan, ay wala man lang nakabalik sa akin. Susunod po. Aling Mirasol? Aling Mirasol, ipinabibigay po ni Inay. Nako, nag-abala pa kayo. Akala ko'y nagdadamot na si Kumare. Nako, biro lang iho. Salamat dito. Naway pagpala. Kasi ng Inay, maligayang pagdiriwang po ng pista. Bakit walang... Mare! Uy, Mare! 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 Hello. Uy, Clara, salamat sa pag-invite. Happy birthday! Salamat sa pagpunta. Ingat pa uwi. Siya nga pala, Clara, pwede bang mag-sharon ng lumpia at pansit? Paborito kasi yun ni Mama. Tsaka, paggabi na rin kasi. Para sana hindi ako mabulyawan pag-uwi. Ay, sige. Sandali lang ang sabihin mo si Mama na ipagbalot ka. Salamat! Ma, may mga tupper ba tayo? Lalagyan ng mga handa para kay Mira. Pasalubong daw niya kay Tita Marie. Abay, mag-uwi pa talaga? O siya. Kumuha ka na doon sa cabinet. At sabihin mo, iuwi agad at ayaw ko mabawasan ng mga yan. Thank you ulit. Sige, uwi na ako. Baka hinahanap na ako ni Mama. Biling pala ni Mama na ibalik daw agad ang mga tupperware niya. Bye! Ano na, Clara? May uwi na ba ni Miri yung mga tupperware ko? Nung birthday mo pa yun ah. Magbe-birthday ka na naman, hindi pa rin ay babalik. Ma naman, baka nakalimutan lang. Maliit na bagay, nag-aalburo ko agad. Ah, basta. Pumunta ka sa kanila at sabihin mo, kailangan ko at may panggagamitan ako. Oo naman. Lang. Hey, plan naman, Dragon. Lagi na lang.
Tita Marie. Pakibalik na raw po ng mga tatay. May paggagamitan daw po si Mama. Ay, oo nga pala. Mira, anak, pakikuha nga ng Tupperware. O ayan, pasensya na at nakalimutan ni Mira. Ito kasing si Mira, puro cellphone. Si Mama talaga. Ako pa si Nisi. O siya, pakisabi na lang kay Marie Claire. Salamat at sa uulitin. Apa. Ma, ito na raw po yung pinakamahal mong Tupperware. Salamat na po, sabi ng Tita Marie. Buti naman at naisipan pa nilang ibalik. Baka raw kasi hindi ka na makatulog, kakaisip sa mga Tupperware na hindi ko alam kung saan gagaling dahil hindi ka naman bumibili. Ano ka ba? Galing ang mga yan sa makapitbahay natin na nagbibigay ulam. Shh! Huwag kang maingay ha. Hindi naman pala ikaw ang bumibili eh. Tapos ikaw tong praning na praning kapag nagpapawasan. Eh, ikaw naman pala tong hindi marunong magsauli. Abay, collection ko yan. Kaya nga hindi ko binabalik sa kanila para dumami. Tapos mababawasan lang. Hindi yan pwede. Ayos ka talaga, ma. Galing mo talaga. Kaya umanak sa'yo eh. Mugasan ng plato doon. Exit mo na si... Ayun. Doon tayo sa kabila. Madali mo.
maraming salamat po, AB Literature 1B, sa inyong napakahusay na talentong ipinakita. Naging makulay, masigla ang inyong paningit bilang at tunay na napasigla ninyo ang ating programa na nagdala ng ngiti sa ating lahat ngayon. Maaari ba akong mag-request ng kahit isa lang mula sa AB Literature 1B sa nagtanghal? Maaari ba ako mag-request ng isa lamang sa nagtanghal kung ano ang inspirasyon ng inyong ginawang pagtatanghal ngayong araw? AB Literature 1B, pwede po ba kahit isa lang kung ano ang naging inspirasyon natin? Bago ko tanungin ang mga kalahok dito sa ating harapan. Ayan. Ayan ata ang kanilang leader. Ayan, Ginoo. Akala ko AB Literature 1B to. Bumalik na ata sila. So, bumalik na sila, baka may pagtatanghal pa silang susunod. Ngayon, tumawala muna tayo dito sa ating mga kalahok. Sabi kasi, ang mga kalahok daw natin ay mula sa arte at letra at mula sa CSSP. Pero mas marami ang mula sa arte at letra at naniniwala ako na ang mga estudyante at mga mag-aaral sa kolehiyo ng arte at letra ay magagaling. Tama ba? Magagaling. Kung magagaling kayo, iparinig nyo nga sa amin yung madalas iyan ng mga estudyante sa kolehiyo ng arte at letra. Ano nga yun? Parinig nga kami. Wait lang, wait. Kailangan natin sabay-sabay tayo. Kasi talaga kami, lalo-lalo na kaming mga guro mula sa kolehiyo ng arte at letra, naniniwala kami na ang mga mag-aaral mula sa kolehiyo ng arte at letra ay talagang magagaling. Ngayon kung magagaling nga, parinig nga ng yell ninyo. So yan, tunay ngang magagaling at matatapang ang nasa kolehiyo ng arte at letra. Yung mga nandito naman na mula sa CSSP, sabi nila, hindi namin ma'am, kaya isang block lang po kami. Hindi namin natatapatan, pero kayang-kaya yan nila. Pero busy sila kasi isa sila sa mga facilitators sa gawaing ito. Ngayon, dahil hinihintay pa natin ang pangalawang tagapagpanayam natin, meron muna tayong laro para sa araw na ito. At ang mananalo sa laro natin ay may additional daw na grado sa ating mga profesor. Yun daw ang premyo ninyo, charot. Premyo, so charot. Ngayon, bring me, okay? Bring me sa Pilipino, dalhin mo sa akin ang mga bagay na aking sasabihin. Okay? Handa na ba kayo? Galingan nyo at ang premyo dito, ang premyo niyo dito ay grado. Kaya galingan nyo. Gusto niyo yung flat 1? Sige, bibigay natin ang flat 1 sa inyo. So, pag mga flat 1 talaga, gustong gusto. Okay, bring me pinakamagandang babae sa loob. Dapat may magdala sa akin, ha? Pag wala, yan, wala na. Panalong-panalo si Ma'am Let. O, di ba? Ako yung nagpa-bring me kasi akala ko ako yung dadalhin. Para naman mataas yung marka nila. Kailangan mataas yung marka nila. Hindi. Totoo nga naman, isa sa pinakamagandang dilag sa loob. Di ba? Hindi parang 16 lang si Ma'am. Di ba? Kay dad ko lang din. Okay. So, tandaan mo, kay Ma'am yung garado mo, charot. Okay, bring me tissue. Estudyante to, Ma'am. Kay Ma'am Marilet Londoño. Oh, may utang si Ma'am Marilet sa'yo, tandaan mo yan, ha? O, ginamit mo ba ito, Baba? Ginamit mo? Hindi?
Oh, gagamitin ko na ha. Gagamitin ko na. Oh. Tandaan niyo, dalawa na kayo kay Ma'am Marilet. Nasa utak yan ni Ma'am Marilet. Ngayon, bring me another one. Isa na namang bagay. Hindi ko alam kung kaya niyo tong dalhin sa akin. Isang tao lang ang kayang magdala nito sa akin at kakasa sa hamon ko. Kasi mabigat-bigat itong ipapadala ko sa inyo. Dalhin niyo ang pinakamamahal niyong kasintahan sa harap natin. Sige nga. Sino ang kakasa sa hamon? Wala. Dininay kayo, dininay. Wala. Dali niyo ang pinakamamahal na kasintahan sa akin. Nasaan? Sino ang kakasa sa hamon? May tatayo na ba? So, wala kayong mga jowa dito? Wala. O nasa ibang? Nasa Sorsogon daw. Nandito meron. May kakasa sa hamon. Hi! Mapanlamang. Ang tanong, bakit kayo magjowa? Charot! Joke lang. Ay, hindi kayo magjowa. Okay. So, crush lang daw. Okay lang. O, anong mensahe mo para sa ating binibini? Good luck. Good luck. Good luck! Balik na nga kayo, naiinis na ako. Charot. Grabe naman ang tatapang. Maraming salamat, Binibini at Ginoo, sa inyong katapangang ipinakita. Ngayon, malapit na ba ang ating ikalawang tagapagpanayam? Okay, ngayon dadako na muna tayo sa pangalawang panit bilang na ipapakita sa atin ng mga mag-aaral mula sa BS Social Work 1B at 1C. So, muli tayong makakakita ng isang makulay at puno ng talento na pagtatanghal.
Ayan, maraming salamat. Tunay na napakatalentado at napakamahusay ng mga mag-aaral mula sa CSSP, lalong-lalo na ng mga mag-aaral mula sa Social Work 1B at 1C. Maraming salamat po muli sa inyong makulay at masiglang paningit bilang. Palakpakan po natin ulit sila. Ayan, maraming salamat po. Ngayon, hindi na po natin patatagalin pa ang ating programa ngayong umaga sapagkat batid kong handang-handa na ang lahat na muling matuto at makinig para sa ating ikalawang tagapagpanayam. Ang kamera ay hindi lamang lente, isa itong bintana ng damdamin, perspektibo at katotohanan, kaya't ating itaas ang antas ng pag-unawa sa sining ng pelikula. Ipinapakilala po namin ang isang masigla, malikhain at iginagalang na lingkod bayan, Ginoong John Pistol Carmen, Information Officer ng DILG Region 5. Si Ginoong Carmen ay hindi lamang isang dedikadong tagapaglingkod bayan, kundi isa ring direktor at manunulat ng pelikula na patuloy na nagbibigay buhay sa kulturang Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga obra. Ilan sa kanyang mga kinikilalang pelikula ay ang Sally Manok, itinampok sa Sine Halaga 2022 at nagwagi bilang Best Picture. Repeater si Peter, ipinalabas sa Pure Gold Cine Panalo 2024 kung saan siya ay nominado bilang Best Director. Pinilakang Tabingi, itinampok sa The Manila Film Festival 2024 na ipalabas din ang kanyang mga pelikula sa iba't ibang sinehan sa Metro Manila noong 2024. Siya ay naging garanti ng Film Production Scholarship mula sa Mawel Fund Film Institute, isang prestihiyosong institusyong naglalayong linangin ang mga bagong filmmaker ng bansa. Ngayong umaga, ibabahagi niya sa atin ang kanyang kaalaman sa pamamagitan ng paksang ang wika ng kamera, pagsusuri ng epekto ng camera angle sa pagpapahayag ng damdamin sa pelikulang Pilipino. Mga kasama, mga kawika, bigyan po natin ng masigabong palakpakan si Ginoong John Pistol Carmen. Ay, good morning po sa inyong lahat, no? So, first of all, I just want to thank Ma'am Marilet for inviting me here. Supposedly hindi talaga ako, pero yung before kasi sa akin, marami siyang ginagawa, so ako na yung nag-take over. So, ayun, ang dami nyo pala, hindi ko na-expect. So, it's been a while since nag-speak ako, no? I already requested to Ma'am Marilet na if pwede, bigyan ako if pwede ako makapag-extend, if ever. Kasi malawak ang diskusyon when it comes sa pelikula. Hindi siya kaya ng 30 minutes, especially, madaldal ako. Anyway, hindi natin pag-uusapan yung super technicalities kasi kahit ako nahihirapan doon. What we are going to discuss is more on storytelling, more on paano ba tayo magkikwento through images, through cinematography. Actually, ang mga gantong trabaho, nakatoka talaga siya sa cinematographer. Pero syempre, kaagapay ng cinematographer ang director. So, tandem yan palagi when it comes sa pagmamount ng eksena. Ngayon, based on wika ng camera, can we next the slide po? Ayun. May kasabihan kasi na ang pinakamalinaw na lente na mayroon ang kada tao, ang kanilang mga mata. That's true. Actually, kapag kumukuha ka ng eksena sa isang pelikula, for example, in love yung character mo,
the only way to show kung gaano siya ka-in love, through her eyes. Dapat sa mata. Okay? Kasi, yun yung mahirap. Ang ibang tao or ang ibang nagmamount ng angulo, hindi na nila nakikita yon. Dapat ang unang nakakaramdam niyan is yung mata niya eh. Dapat kapag tiningnan nyo sa monitor or kung sa camera man yan, dapat nagtatranslate ka agad sa inyo. Yun yung sasabi naming may rehistro sa camera. May mga, eto totoo, may mga artista, for example, or actor, na pag kinunan mo, for example, maganda talaga siya, di ba? Like, maganda, gwapo man yan. But, for us, no, sa mga taga-pelikula, I don't know, sa amin, mas napapatunayan namin yung kagandahan or kagwapuhan ng isang tao kapag sinalang mo siya sa eksena, may rehistro siya sa camera. Kasi hindi naman ako nang babash guys, no? I'm just telling the truth, may gano'n na magic sa pagpipelikula na kapag nilagay mo yung aktor, no, sinalang mo siya, tapos, alam niyo kahit itabi niyo yung camera, yung kahit italikod mo, hinahanap siya ng camera, may magic na gano'n. I don't know kung ano ang tawag doon, pero may magic sa filmmaking na gano'n. Na kapag kinunan mo siya, parang ayaw umalis ng camera sa pagmumukha niya. Parang, okay, bibigyan kita ng screen time. Kung pwedeng i-close up, i-close up kita. Diba? Pero pag ayaw niyo yung aktor, hindi niyo bibigyan ng close up. I-edit out niyo siya. May mga gano'n, no? May mga instances na gano'n. Especially if hindi nag-work yung acting sa camera. Hindi siya nagtatranslate doon. Ngayon, magpapakita ako sa inyo ng mga sample images. Because, alam niyo ba yung film stills? Sino nakakalam ng film stills? Hindi kayo nagfe-Facebook? Yung mga nakita nyo sa promo ng pelikula, yung parang isang image lang, parang screen grab sa pelikula, makikita nyo, parang first look. Di ba? Yung first look na mga ganon, actually, nung nag-workshop kami sa Manila, hindi siya basta-basta kumukuha ka lang ng first look for marketing ng pelikula. According sa isang producer, yung isang film still na yon, no, Netflix, meron kayo nanonood kayo ng Netflix. Okay, pag tinap niyo yung pelikula, di ba may interface siya na parang may isang picture lang siya doon? Nakikita niyo yon? Tapos di ba pag ang tagal niyo dun sa pelikula yun, automatically magpe-play siya. May ganon. Yun yung sinasabi natin na yung pelikula, yung isang image na yon, hindi lang siya image lang na basta-basta kukunin nyo para may ma-upload lang kayo. Dapat, yung kukunin yung film still, or let's say, shot, dapat may meaning siya. Dapat pag tiningnan ng, for example, magpapasa kayo sa isang festival, dapat pag tiningnan siya ng jury, alam na. Di ba? Like, okay, alam ko na, dapat naiintriga ako pag tiningnan ko to. Ganon. Ngayon may mga ipapakita ko sa inyong image na pamilyar at hindi pamilyar sa mga mata nyo. Okay? Kasi kahit isang image lang yan, alam nyo agad kung ano yung sinabi, alam nyo kaagad kung anong pelikula. Okay? Sige, next slide tayo, sir. Ayan. Alam nyo, no? Ano yung sinabi ni Ay dyan? Bingi si Tente, hindi kayo maririnig. Diba? Alam nyo, Tente yung sinabi niya dyan. Pero yung shot na yan, alam nyo na kaagad. Dapat ganon ka-remarkable. Diba? Next tayo, sir. Ayan. Alam nyo naman siguro na yan. Okay. Iconic, Himala. But, honestly, nagpipili ko lang ako ng ilang taon na hindi ko pa napapanood ang Himala. Honestly, I don't know why. Pero siguro dahil wala na kaming oras or maybe dahil aside sa iconic, overrated siya. Okay? Next tayo. Ayun. Same lang siya ng film, no? Pero may rason kung bakit nilagay ko siya dyan sa PowerPoint na yan. Kasi mamaya, i-discuss ko kung bakit, ano ba yung mga, i-dissect natin yung mga ganyan. Maaari yung iba sasabihin, ang gulo naman ng shot na to. Some may say that, no? Pero may dahilan kung bakit ganyan yung shot. Next slide tayo, sir. Next slide po. Yon. This is, I don't know if you're familiar with Eric Matis on The Job, The Missing 8. Okay? Yung nanalo si John Arcilla sa Volpe Cup ng Best Actor. So, yung shot na yan,
Actually, kung mapapansin nyo, pati lente niyan iba eh. Hindi siya yung normal na 16:9. Hindi siya yung normal na makikita nyo na landscape, the typical format. Wide lens talaga siya na ginamit dyan. So, ayun, next slide tayo. Ayun, itong film na to, I don't know, I recommend na panoorin nyo. It's Metro Manila. Metro Manila. Panoorin nyo yung Metro Manila. Yung mga ganyan na shot kasi, akala kasi natin ang gulo niya eh. Akala natin, ang simple naman, parang wala namang meaning. Guys, the shot dapat merong meaning every time. Pero may mga times na kapag sinushoot nyo, basta maganda yung angulo sa inyo, okay na. Di ba? Pag sinushoot nyo, napapamura pa nga kayo eh. Ganda. Di ba? Ganda eh. Pero, nakakalimutan natin na mas may igaganda siya if yung kinukuhanan yung angulo is may meaning. Every shot dapat may meaning. Nung nagsisimula kami, hindi namin alam yon. Ang alam lang namin, sino may photography class dito? Taas sa kamay. Ay, wala? Wala kayong photography class? Okay, wala. Okay, sige. Yung mga basic shots, as long as alam namin yun lang yung minamount namin. Wala kami pake kung... Mas may nakikita lang. But, there was a time na sinabihan kami ng senior namin, magaling kayo, I mean, not this is to brag, magaling kayo, but dapat daw yung shots namin may meaning. So, yun yung parang, okay, awakening namin siya, and dapat ganun yung target namin every time na nagmamount kami ng eksena. We will go with that. Next po. Ayun. Familiar if Marvel fan ka. Familiar ko ano sinabi ni Iron Man dyan. And this is a very, very good shot. Talagang iconic siyang shot. Okay, next. Ayan, this is from The Kingdom 2024. For sure, hindi kayo familiar. Kasi hindi siya overrated, pero kumita naman siya. So, yeah. Ngayon, itong mga i-discuss sa inyo ay simpleng shots. Okay? Camera angles. Can I request, can you get your phones? Can you get your phones? Sa ano lang natin, itatry lang natin. Kahit phone lang, because kaya siya sa phone eh. Sige, itatry natin. Okay, itatry natin. Sige. Ma'am, pwede ba ako bumaba? Okay, sige, baba ako. Ayun. Tatry lang natin, okay? Sige, kunin niyo yung mga phones nyo. Yung Zoom, kasi maraming nag-aakala, when they do films, akala nila, kasi yung Zoom, di ba, lalapit, lalayo, ganun sila eh. Okay. Ngayon kung yung phone nyo, ang pag-zoom, di ba may ano kayo dyan? Di ba pag zoom nyo, gaganunin nyo lang yung phone nyo? Ayun, zoom yon. Okay, pag pinapasok nyo, zoom yon. Pag palabas, zoom out. Tama. Sino sabi nun? Tama naman. Zoom out, okay? Pag ano, zoom in. Saan nyo kinontrol siya sa phone? Kasi pareho lang naman sila ng control when it comes pa din sa literal na camera. Saan nyo siya ginagalaw? Via the phone. Okay? Zoom in, zoom out via sa phone. Sa phone nyo siya kinokontrol. Next tayo, sir. Pan. For sure, marami kasing nalilito if pan up, pan down, pan left, pan right. Okay? But ang pan is pan left, pan right. Asa po ito? Sige, testingin natin to. Testingin natin to. Sige ma'am, i-control mo. O for example, ito. Pag pumunta siya dito, naka-live siya, sorry. Okay lang yan. O sige, naka-pan left. Pag pumunta dito, pan right. Ayun, dinemo ko lang. Ganon siya ha. Pag pa-left, pag pa-right, pan ang tawag. Okay? Ano ang tawag pag lumalapit? Via phone ang control? Pag palabas? Pagpapunta sa right, pagpapunta sa left. Pero iba guys, yung pag nag-left ka, tapos unti-unti kang zoom-zoom. Okay? We're just, teaching you the basic. Okay, next. Tilt. Yan. Yan yung up and down. Guilty. Diyan ako namamali. Minsan pa nagdidirect ako, oy, pan up nga tayo. Hindi siya pan up. Tilt. Okay? Tilt up, tilt down. Guys, nakukuha nyo ba? Or baka, sige. Anong tawag kapag papalapit? Pagpalabas?
Pagpataas? Oh. Pagpababa? Tilt down. Okay, next. Eto na. Hindi dali-dali yun yan ha, porque dali nabasa nyo dyan. Kanina, di ba sabi ko sa inyo, yung zoom papalapit and zoom in, zoom out, papalapit, papalabas. But you're controlling it via the control of the camera, of the phone. Ang dali, lalapit din siya. Lalayo din siya. But it's not the control of the camera na lumalapit at lumalabas. You are the one na lumalapit, you are the one na lumalayo. Gets? For example, ito yung phone. Sample lang natin. Okay. Video tayo. Yung zoom, gaganunin natin. Yan, zoom ko, di ba? Zoom out, ginanon ko. Ngayon, pag dali, ito kuya, demo kita ha. Pag dali, pag sinabi ni Direk, daliin tayo, dadaliin ako. Ako ang gumagalaw. Pag sinabi ni Direk, dali out tayo, ako ang lalayo. Gets? Kuha na. Okay. Sigurado? Pagpataas? Pagpababa? Yan. Nauuto ko rin pala kayo. Okay, next slide. Ayun. Ito yung pinaka memorable sa akin nung second year ako. Track. Pero may iba pala. May sinasabi kasi kami. Alam niyo guys yung one shot? Pero usually sinasabi ko siya tracking. But sa industriya tawag siya kanya kasi oneer. Oneer. Pero ang oneer kasi is yung hindi tayo nagka-cut. Okay, hindi tayo nagka-cut. Like, dire-diretso tayo. Wala tayong change angle or what sa edit. Kung ano yung isang kamerang gumagalaw na nagtitake, yun lang yon. Ngayon, ang track, kung titingnan nyo, pag ganon. For example, sample ulit. Nakikita nyo ba guys? Sorry na. Okay. Eto ha, ang subject ko itong stage. Pag gumanyan ako, track siya. Okay? Track. Ibang pronunciation na. Okay. Iba naman ang tracking. Ang track, for example, sir, tayo ka, sir. For example lang, i-demo lang kita. May ma-demo lang ako. For example, si sir, para ma-visualize nyo. For example, sir, maglalakad ka doon. Lalakad ka lang doon. Sige, lakad ka. Sige, yan. Sinusundan ko siya. That's tracking. Whether if nasa, babalik ka ulit, sir. Sige, track, lakad. Ayon. Yan, tracking yon. Pero if pagilid ako, it's tracking. Okay. Ano nga pagpaganto ako? Tracking. Pag harap ako, tapos sinusundan ko siya, tracking. May difference yung bukas ng bibig talaga eh. Tracking. Kapag ba, tracking. Ganun lang siya. Okay? Gets? Gets? Pagpataas? Pagpababa? Pag lumapit ako, palapit? Pagpalayo? Okay. Next slide tayo, sir. May sunod pa ba yan? Ayan. Ito yung jib up, jib down na sinasabi nila. For example, may crane kayo. No? Kasi ito, for example, itong camera. Live to, ma'am, no? Hi. Ayun. Pag tinilt up mo siya, sige, tilt up mo. Tilt up, ginanon mo siya, di ba? Pag tinilt down mo siya, ginanon mo siya. Para siyang dali, pero pataas ang pedestal. Ikaw, tumataas yung ganon. Bumabawa ka ng ganon. Usually, ginagamit siya pag may crane kayo. Pero mahal ang crane. Milyon yun. So, hindi namin ginagawa yun. Alam niyo yung daya namin doon? Alam niyo yung gimbal? Yung stabilizer? Yung sa mga event, minsan yabang ng iba yan eh. Diba? Makita mo lang na gumaganon. Diba? Tapos ika-clout na nila, ganon. Pero ang technique doon, pag hawak nyo na yung stabilizer, gaganunin nyo lang yon. Tapos, gaganunin nyo lang. Minsan, nagmumukha siya, akala nyo, may crane talaga kayo. Akala nyo, budgeted kayo. Pero hindi talaga. Gimbal lang yon. Pwede, kaya yung gawin. Okay? Gets? Gets nyo ba, guys? Or masyadong ano ba? Hindi ko ba ma-layman's term? Kailangan nyo pa ba? Kerry, gets? Gets. Okay, ngayon, next po tayo, sir. Ngayon, mag-aano tayo? Magsi-scene analysis tayo. Okay? So, i-analyze lang natin yung eksena based doon sa shot na nakikita nyo. Okay lang, guys. Okay lang. Gutom na kayo? Ay, pagkain kayo. Okay, next slide po. Ayun.
So tatawag ako randomly Pwede ba ako lumagpas ma'am sa ano nyo? Tatawag ako randomly. Obserbahan nyo lang obserbahan nyo. Sino yung medyo yapper dyan? Nakaklase o kilala nyo yung yapper dyan? Wala? Nahihiya kayo? Okay. Sige, sir. Ikaw na lang muna, sir. O sige. Lumilingon-lingon pa siya dyan. O sige. I-analyze mo lang yung eksena. Based sa nakikita mo. I-analyze mo lang siya. Walang maling sagot. Analyze mo lang siya. Ano nakikita mo? Nakahiga. Nakita mo, nakahiga. Literal ka naman, sir, masyado. Nakahiga siya. Ano sa tingin mo yung ano? Sige, i-describe mo siya. Sige. Ano yung mga nakikita mo? Magkahiwalay sila parang mag-aaway. Mag-aaway. Tapos ano pa? Sige lang, observe mo na. Pass. Basta magkaaway. Yun yung take mo. Okay, magkaaway sila. Sa tingin nyo ba guys magkaaway? Tama ba yung hula niya? Sa tingin nyo magkaaway sila? Bakit? Ano? Kasi magkatalikod sila. Okay. Wala, sa tingin nyo mag-ano sila? Magnanay? Sa tingin nyo mag-ano sila? Ang formal nyo naman, porke nakabarong. Sabi nyo, magkasintahan. Kung hindi kayo nakabarong, magbata. Magjowa. Pero gano'n naman talaga. Okay? Mamaya malalaman nyo yan. Next slide tayo. Ayon. So, ano naman tayo? Sa perspective tayo ng babae. Guys, mag-volunteer na kayo ba? Kasi pag ginanong ko sa inyo yung mic, sabihin nyo, pinersa ko kayo. Ito na lang. Sino yung sabi ng Ito, ikaw na lang, ate girl. Sige, anong na-observe mo? Observehan mo lang. Nagwawalis. Oo nga, nagwawalis. Nakikita naman namin yun. Sayang, hindi ako pwede makapagmula dito. Baka daw makaulit kay Ma'am Marilet. Sige, ano pa yung mga nakikita mo aside sa nagwawalis siya? Sige. Aside sa nagwawalis siya. Feeling ko po, busy, kung sa scene po, busy siya, tapos parang nagda-declutter siya, tapos di ba po, may mga scenes na parang stress siya, mind niya, ganon, parang winawalis niya, tapos wala lang, inaalo niya na yung mind niya, ganon. Okay. Sige, valid yun. Wala naman yung masamang, thank you, mama. Very innovative yung nagwawalis. Hindi ko naisip yun. As in, hindi ko naisip yun. Okay. Sige, magpipili pa tayo dito sa ano. Okay, guys, si kuya. Alika. Okay. Obserbahan nyo Huwag nyo lang tingnan siya na parang okay, nagwawalis. Tingnan, observe. Pwede ka lumapit, sir. Pwede ka lumapit. Kasi ako malabo na rin mata ko. Pwede ka lumapit. Ano yung na-observe mo doon? Pwede mo tingnan pati yung props. Meron pong nagwawalis. Tas, marami makalat, may walis na ginagamit, tapos may mga makalat, tapos may mga box, tapos may mga gamit na nakakalat, tapos naglilinis siya. Thank you. Ako nag-direct nito. Ngayon ko lang nalaman na nagwawalis siya. Ba't kaya ngayon ko lang nalaman niya? Ngayon, titingnan nyo kasi guys. Nakakainis. Hindi nyo na-expect kong sagot. Sa tingin nyo, ano ang sitwasyon ni ate girl? Yan na lang. Ano ang sitwasyon? Bagong lipat? Sure kayo? Bagong lipat o nagwawalis? Bagong lipat. Okay. Baka sabi nyo yan Alam nyo guys, para mas exciting yung gano'n, magpustahan kayo ng katabi nyo. Pustahan kayo. 500. Para yung may pang Noche Buena na kayo. Di ba? Kasya na yun. Sa tingin, magwawalis, bagong lipat. Okay. Bakit nagwawalis kung bagong lipat? Kasi, madumi. Ngayon ko lang nalaman talaga yan. Pag magwawalis ka pala, dapat madumi. Ngayon ko lang nalaman yan. Next slide po tayo. Ayun. Ay, wait lang. Kilala niyo ba kung sino yung nagalaba? Di niyo kilala.
Sige. Doon ako. Ang iingay nyo dyan, sige. Ang iingay ng mga group, ayun. Ang ingay nyo, sige. Walang magsasagot na naglalaba, ha? Nagigigil ako. Sige, ma'am. Sa tingin nyo, ano nakita nyo dyan aside sa naglalaba? Mga damit. Ma'am, pwede... Hindi, ano sa tingin niyo? Hindi, pwede ka, gaya halika, lapit kayo. Pwede ka lumapit. Naka-heels ka. Tingnan nyo lang mabuti. Okay, sige. Naglalaba siya. Sa tingin mo, bakit? Okay, may maduming damit. Okay, pero sa tingin mo, ano yung sitwasyon? Magpapaalam yan, magagala. Charot. Gagala, wala namang problema. Oo. Okay, dapat daw magre-review ka, so naglaban na lang siya. Ang galing, nagkwento siya. Pero pwede yun, ha? Walay nyo. Alam nyo, pag tiningnan nyo yan ng malapitan, sabi ko kasi tingnan nyo ng malapitan, naka-earphone siya dyan habang naglalaba. Okay? Next slide po tayo. Ayun na. Ngayon, may film dissecting tayong mangyayari. What I mean by that, panonoorin natin yung pelikula. Since... Sorry, sir? May sound na ba? Walang. Yung 50-50. Yung 50-50 lang siya muna. Okay. So ngayon, panonoorin natin siya. Tapos after natin panoorin, babalikan natin yung pelikula kasi idadissect natin siya. Pag-aaralan natin siya, scene per scene. Okay? Pwede ba, sir, anong ilaw pag ina natin? Sige. So, itong pelikula, we submitted it to Metro Manila Film Festival last year. However, sa sobrang daming nakapasok, hindi na kami nakapasok. But, the film is a very experimental film. Na to the point na hindi ko alam kung bakit nagustuhan siya ng ibang tao. Hindi ko alam kung bakit. Pero, I don't know, experimental films have, for me may pili siyang audience. Every genre naman, di ba? Ngayon yung mapapanood nyo, 5 minutes lang siya. Okay? Ngayon, what I want you to do, I want you to observe. Okay? I want you to observe. Sige sir, i-play natin yung 50-50. Thank you. Ay, mamaya na yan sir. Ilipat na lang po muna natin. Ay, ano lang sir, i-back mo na lang sir. Tapos, i-back na lang muna natin sir. Minimize muna natin sir. Tapos ito sir na 50-50. Ito sir, yan. Ay, hindi siya sir. Ayan.
Huwag ka rin sana magagalit, pero gusto ko na kasi magtrabaho. Bakit? Feeling ko hindi kasi patas na ikaw lang yung gumagawa. Di ba dapat tayo dalawa? Pareho dapat tayo magpapagod, gumagalaw, nagpapahinga. 50% sa'yo, 50% sa akin. Sige, sakit tayo. Hindi ka ba naninibago? Saan? Sana ka? Magkasama na tayo sa isang bahay, tapos hindi na nga tayo maghiwalay. Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi naman sila ako sigurado. Baka hinihinga ko lang ako. Nahihinga ako kasi mga bagay na sila hindi ko alam. Pero, kailan ka naman? Nakikita ko ba rin ako sa future? Oo naman. Kita ko. Sigurado ako na ang nakikita ko sa inaharap ay tayo. Okay. Pagka pwede. Okay. So, ayun. Yun yung 50-50, guys. Okay? So, experimental siya. May, for sure, 50%, may nakagets, 50%, parang, ano ba yun? Pero, i-discuss natin siya isa-isa. Sige, sir. Yan. Yung eksenang yan, I don't know kung paano siya i-interpret. Pero, may something na parang, yung mga sequences na ganyan, na pag nakikita nyo, may certain characteristic yung kada eksena. This is, every time na, yan ang suot ni, if you know Ojel, si Oj, naghigit sa pag-ibig ata siya last time. Yung suot niya, every time na ganyan, and with Dylan, kala niya ba yung actor, si Dylan. So, kapag ganon ang eksena, lahat yon ay nasa isip lang ni Oj. Okay? Lahat yon nasa isip lang siya ni Ojel. Okay? Next tayo, sir. Yeah, umiiyak siya, ha? Ngayon, alam niyo na yung reason dito. Okay, alam niyo na. Explain ko pa ba? Magkahiwalay, basta magkaaway sila. Ngayon, that's how you write a film. You intrigue people. Okay, you intrigue people. For example, first sequence ko, okay, umiiyak si Ojel, ganyan. Umiiyak lang siya. Next sequence ko, magkahiwalay sila. Matulog. But, you don't know the reason why. You just saw it. For you to have a doubt or a gist na, baka magkaaway sila. But you don't know the reason why. Next. Ayun. Ngayon, sige, bababa si Oj. Sige kuya, bababa si Oj. Sige lang. Hinahanap, di ba hinahanap niya si sige. Sige lang sir. Ayun. Ngayon, hindi ko talaga alam, kasi pang ilang ko na ba to? Ilang beses na ako nag-shoot ng extended breakfast. Hindi naman ako nagbe-breakfast, hindi naman ako breakfast person. Pero palaging gano'n yung nasushoot namin. I was thinking na ano yung pwedeng breakfast na usual sa tao at the same time, hindi na nakakasawa sa mata. Kasi ano yung usual na breakfast sa mga pelikula? Itlog, ano pa? Ano pa? Sinangag, ano pa? Diba? Since all together nagsasalita kayo ng ganyan, it's a fact na usual siya. So I was thinking, okay, hindi kasi na-feature yung pansit canton. Okay. Diba? Pag ganyan na detalye, we call that as a bit. B-E-A-T, bit. Yun ang tawag bit. Ngayon, sige sir, forward tayo sa may pansit canton. Ayun, sa pansit canton. Ngayon, bakit pansit canton? Ang goal ng pelikula, kaya siya 50-50, ang goal ay what? Sinabi ni Dylan, ano yung gusto niya mangyari? Ano na? Maging equal, maging fair. O si kuya, hindi ko nasagot. Kuya, sige, tatawagin kita. Ano yung goal ni Dylan? Nagtampo siya. Hindi siya natawag. Nagtampo. Mamaya tawagin kita.
Ngayon, maging fair. Ang Canton, ang hirap hatiin. And Canton represents their situation. Mahirap maging equal yung sitwasyon nila as of now. Gets? Ganun guys. Di, hotdog, itlog, ano represent nun? Diba? So, kaya siya, and may fact din kasi, na ano yung sitwasyon ng dalawa? Ano sila? Bagong lipat. So, syempre, hindi ka makakapagluto pa ng kaldereta, adobo, sinigang. Makakapagluto ka lang ng mga madaling lutuin. Okay, so that's very, screenwriting aspect. Sige, next tayo, sir. Ayan. Pag ganyan, ano yan? Nasa isip lang siya ni Odgel. Nasa isip lang siya ni Odge. Sige, sir, next tayo. Ayan, nakikita niya yon habang kumakain sila. Guys, pag tinignan niyo yung eksena kasi, ang ingay niya kumain. Parang baboy, kung kumain. Ito, ang sitwasyon kasi ng dalawa, bagong lipat sila. For example, may partner kayo. Sino may jowa dito? Wala? Meron ka? Goods. Ngayon, for example, kilala mo yung taong mahal mo. Pero magkaiba kasi yung mundo kapag magkasama na kayo. Ngayon, akala mo may mga bagay na alam ka na sa kanya, pero hindi pa pala. Sabi nga, may kasabihan na, I always believe in a saying na, kapag mahal mo yung tao, hindi mo lang siya minamahal, pinag-aaralan mo din siya. Okay? It's the anatomy of love. Pag love talaga. Ganon Diba? But it's okay to be romantic. Walang problema as audience, as filmmakers. It's okay to do romance. I highly suggest that. But make it to a point na pag naggawa ka ng romance, may sense. Okay? Ngayon kasi, since, balik tayo dito, may bagay si Odge na nakikita kay Dylan na hindi niya pa nakikita. Parang, nanibago ako. Ngayon, ang iniisip ni Odge, diyan sa mga first parts, hindi niya nakikita si Dylan sa future niya. Why? Kasi nga, may nakikita siyang bago. Na hindi niya kasi akala niya kilala niya na. So parang, okay, parang, that's love should be Na dapat kapag mahal mo yung tao, nakikita mo na sa future yun Nakikita mo na napakakasalan mo siya, nakasama mo siya sa bahay, ganon. If hindi mo siya nakikitang ganon, baka dito lang kayo. Gets nyo? Parang, maybe it's for fun. Maybe it's ganito lang talaga. Depende sa kung anong nilalagay niyong label to each other. Ngayon, sige, next slide tayo, sir. Ngayon, dyan natin makikita na si Odge lang ang nagtatrabaho. Right? Tapos si Dylan nasaan? Bahay. Typical housewife kineso. Diba? Sige, next tayo, sir. Yan. Yon. Etong eksena, ito, di ba naka-earphone siya, tapos may tugtog siyang, Yung eksenang yan, pag pinansin nyo, pansin nyo yung pagkuskus ni Dylan. Ano? Sige, i-mic mo para. Hindi sanay maglaba. Okay, hindi siya sanay maglaba. Kasi di ba, the way na magkuskus parang tanga. Ano yung pagkuskus na yun? But, well, best friend ko naman si D, nung pinap-act ko siya, hindi talaga siya marunong magkusot. Hindi siya marunong magkusot. Kasi washing, hindi ka dapat marunong ka magkusot. But, I immediately thought about na, ay wag, sige go. Hindi mo kailangan matutunan. Dapat hindi ka magaling sa ganito. Kasi parang, mafe-feel din ni Dylan, sa karakter ni Dylan, nakakulangan yun sa kanya. Gets? My mentor si Sir Noah Tonga, sabi niya, JP, bakit naman hindi mo nilagay na ang ninalabahan niya ay brief? Because may malalagay tayong meaning, if brief. Ang dami natin, baka, the masculinity kineso, ito lang ba yung role ng babae sa lipunan na dapat ganito sila, hindi naman talaga dapat, diba? Na hanggang saan mo pagsisilbihan yung partner mo. Okay? Sige, next tayo. Yan. Ngayon, yung eksenang yan, yung shot na yan, alam niyo yung net sa manok o sa mga sari-sari store noon, yung green, hindi talaga yan dapat yung shot. Naghahanap kami, kasi iskinita, kung makikita nyo, di ba, iskinita yung pinaglalabahan. Naghahanap kami ng shot kung saan pag, guys, when you
do film, you don't settle sa isang lokasyon lang, isang place lang. You know, kasi nasa labas kayo, sige, try nyo pumunta sa isang bahay na katapat nyo, baka malay nyo may framing kayong makikita doon. This is framing. Tapos, nagmamatch siya sa personality ni Dylan kasi yun yung nafe-feel niya. Nakukulong siya. But, hindi siya minimin ni Boy. Nakukulong siya saan? Sa sitwasyon na hindi naman nila kontrolado. Di ba? Mabait naman si Odje. Hindi naman niya sinuntok si Dylan. Hindi naman niya inabuso, di ba? Sige, next tayo. Ayun. Sige, sir. Yan. Alam niyo na. Okay, naglilinis. Sige. Sige, sir. Next tayo. Ngayon, tingnan niyo yan. Yan yung isang red flag ni Odj. Bakit? Kung sino sa iyo yung naglalaba? Taas kamay. Itas yun ang kamay niyo, bilis na wala tayong oras. Sino yung naglalaba? Yung ibang hindi nagtataas, bakit hindi ka naglalaba? Washing machine, okay lang yon. Washing din naman na kasi kami ngayon. Dati nagkukusot-kusot kami. Nagkukusot-kusot kayo, okay. Kahit nga sa washing, mafe-feel nyo to. Kapag sinabi ng nanay nyo, or kung kayo ang nakatoka maglaba, pag sinabing lahat ng damit nyo, ilagay nyo na dito, ano ilagay nyo na dyan. Yun yung ugali ni Odjel. Na sinabihan ka na, syempre, nilabahan ko na. Hindi mo pa pinasabay sa akin. So ngayon niya lang din, parang gets nyo, na parang may petty bubog siya kay Odj. Okay, next tayo. Ngayon, yan yung eksena. Ano yung ginawa dyan ni Dylan? Humingi ng towel. O, sino ngayon yung mga naliligo na nakakalimutan yung towel tapos pinapabot sa kapatid o sa magulang? Di ba? Ayaw tumaas. Pero nangyayari siya. Ngayon, yun naman, yung kinainisan ni Odjel. Ano ba yan? Pumunta ka na ng CR, pumasok ka na ng CR, hindi mo pa dinala. So ngayon, patas na sila. Pareho na silang may something off na ngayon lang din nila nakita sa isa't isa. So, it's quits. Next tayo, sir. Yan. Sige, sir. Iyon. Ngayon, dito nyo sa part maralaman, bumalik tayo sa simula kung bakit sila ganyan yung higa nila. Ngayon malalaman nyo, kasi bakit? Nag-explain na sila na, kasi gusto ko na magtrabaho. Although, hindi naman siya pinagbabawalan ni Odj. Ang reason lang is that, gusto niya lang din na may ma-achieve siya sa sarili niya. Why? May mga bagay kasi na sa pagkikwento, hindi na natin siya kinikwento. Hayaan natin ang audience na mag-decide. Siyempre, may mga bits na kailangan maintindihan ng audience mo. Pero dapat nagta-translate kasi siya. If bagong lipat, may isang eksena doon kanina na, di ba, inamoy ni Dylan yung damit, tinapon niya. May grad picture doon. So sa tingin niyo, ano sila? Fresh grad, kakagrad. You know, may ano sa personality nila, may problema sila sa employment. And ganun talaga. You know, that's the reality of life. Kaya next natin, sir. Sige, next natin. Yan, sige lang. Ayan, makita niyo na, guys, kapag gusto niyo, sige, sir, balik niyo nga, sir, ng konti. Balik niyo lang po. Balik nyo lang. Onting seconds lang. Ayan. Yung shot na yan, sa tingin niyo, ano yung nakikita nyo dyan? May ano? May kineso. May gap between them. Okay? Guys, ganun ka-importante yung shot para mapakita, kahit hindi nila sabihin. It's the shot na dapat may gap sila. Next shot, ano sir yung next shot? Sige sir, forward po tayo ng konti. Ayun. Ngayon, connected na sila to each other. Kasi pinakita natin yung kamay. Close up pa. So, ganun dapat tayo magkwento. Na hindi na, kasi diba, ang tao sinasabi parang, may example ako nun sa script, nakalagay sa action description ko. Iniyuko ni Kineso ang kanyang ulo. Sabi ko, di ba? May iba pa bang yumuyuko bukod sa ulo? Wala na, guys. So, pwede mo nang sabihin, yumuko si ganto ganyan. Matik, ang yuyuko niya, eto, wala na. So, dapat, yung mga obvious, tanggalin na natin. We should be, knowledgeable sa mga storytelling na hindi masyadong nagsasalita. Shots pa lang, makikita na ng tao, ito yung sitwasyon. Sige, sir, next po tayo. Ayun. Sige lang, sir. Sige lang po. Ayun. Ngayon, sige sir, next na po. Ngayon, nakikita niya si Dylan sa future niya.
Kasi bakit? Mas naiintindihan niya na. Ganun naman eh, di ba? May mga, postahan tayo, may mga situation sa buhay nyo na akala nyo ganto. Pero nung kinausap nyo yung tao about this, mali kayo. Pero not to the point na mali kayo, the concept is, mas naintindihan nyo lang yung sitwasyon. And that's the reality of life. Next tayo, sir. Sige. Okay. Yung mga eksenang yan dyan, guys, ang liit, sa totoong buhay, ang liit-liit lang yan. As in, kasing nipis lang nito. Or, kasing nipis, itong ano lang to. Tapos, ang haba niya, guys. Kasi, may adjustment kami sa script. So, we have to adjust the story. Compromise, kumbaga. And, yung last shot, sir, sige, sa last shot na tayo. Yan. Alam niyo, sabi namin, hanggang kailan mo mahal yung tao? Sag-uusap kami. Hanggang kaya kong maglaba. Hanggang kaya kong paglabahan yung tao, mahal ko siya. Ganon. Ngayon, sabi ko, ba't gawin natin silang mga sinampay? Gawin natin silang mga damit. Sa isip ko pa nun, parang, ang ano ko din sa part na yun, ang ambitious ko din na, paano ko mapapakita na magkasama pa rin si Dylan at si Odge? Kahit mga sinampay na lang sila. Di ba may mga ganyan kayo? Ewan ko sa mga mag-joyo, kahit kuto, mahal mo ko. Di ba may mga ganon? Kung maging na ba ako, mahal mo ko. Kung maging alikabok ba ako, mamahalin mo ko. Kaya parang yun yung thought nila, na kung ganito na ba ako, mamahalin mo pa rin ako. And that's the last shot that we have thought. Okay? So that's 50-50. Okay? So proceed tayo sa next. Sir, balik po tayo sa PowerPoint. Ayun. So, Dylan talaga ang pinaka-unang choice ko dyan. Kasi wala kayo budget. Siyempre, pumunta ako sa best friend ko. Ay ko, di, baka may ano ka dyan. Baka may, baka pwede ka. Passion project lang. So, okay. Because, when you have a friend, mabilis talaga ang transaction. Sige, sir, next tayo. Ngayon, first time ko ata ito pinanood na namin siya sa com. Pero ngayon kasi, pwede na siya ipakita kasi di na siya illegal. Kasi tapos na yung kontrata ko. Ngayon, itong pelikulang to, ito yung napunta sa The Manila Film Festival last year. So, na-awardan kami ng grant, so ginawa namin siya. Ngayon, itong eksenang to is, ano yung nakikita nyo? Dalawang magkaibigan. Ganon. Dalawang bata. Ayun, dalawang magkaibigan. Kasi kita mo naman, di ba? Magkaibigan. Bakit sa tingin mo magkaibigan sila? Nakaakbay. Di naman. Sa tingin nyo ba magkaibigan sila? Sure? Parang hindi kasi sila stranger. Tama. Ngayon, guys, yung mga batang to kasi, they are very optimistic sa mundo nila. So we have to do a shot kung saan yung mga batang to, dapat magmukha talaga silang bata. Dapat yung bata, nakatira sila sa malaking mundo. That's why, that's what you call scaling sa shot. I call it scale. Kasi nakikita mo kung gaano kung ano yung difference ng subject mo sa ginagalawan niya. Okay? Next tayo, sir. Yan. Magkaibigan sila? Okay. Ano yung kinakain ng isa? Mais. Sige. Sa tingin nyo, bakit ganyan yung... Sa tingin nyo, ano ginagawa nila? Ha? Ano sa tingin nyo yung ginagawa nila? Nanonood ng... Di mo sure kung pelikula. pelikula. Nanonood sila ng... Pelikula. Okay. Sige, next. Ayon. So, sa tingin niyo, ano reaction ng babae dyan? Sa tingin niyo, ano yung emosyon niya dyan? Ano na? Galit? Ano niya? Galit ba siya? Sa tingin niyo ba galit siya? Kanina siya galit? Okay. Sige, sir, next tayo. Ngayon, idadissect natin yung pelikula. So, yung natitirang video, yun na yun. Ngayon, guys, ano na lang, sir? Ano ng lights? Etong pelikulang to, we're very, very proud of it.
Um, gusto ko lang talaga maging masaya lang kayo sa panonood sa kanya. It's a 15-minute film, I don't know. So sir, this is Pinilakan Tabingi. Bumakal ka ng pangudtuhan ta, tas mo na panlaba. Muna sabihin mo naman palang kinais. Iyo tabi! Kadban, ngayon, di ba? Sige. Kakatamaan. Tupi, saan kita mami? Basta, may iyawan lang ako. Sa inyo, nani. Pagduman muna tayo sa sinihan. May inuman akong madali. Sigurado ka ito ng madalian. Pag kita lalagin ka na yung mo. Gaya ka na yan. Sige. Ano ang ginagawa sa sinihan? Inga, magayon, tas dako na pagkaon. Baka dagal pa na lang iiling. Tupit, di mo napansin. Arin, pag nasa balang piling mo lang, may tagilid. Iyo di, wala pa kita nailing na bako tagilid. Barisan na, sa aga, ilingan mo na niyate. Iyo? Ilingan mo kung tagilid mo lang agad. Sigurado ka daw na mailing ka mo? Iyo yan. Dae, dahil kita makikintaan to, pe. May pangalis ko yan nagpapalabas si Manay Pasing. Ano sa nang taon ng takahepin, pakitakaan? Nga na! Pero sa mga kung susunod. Aswari ito, to, pe. Diba ano ko yan? Kaya, hindi ko na nga nagpapalabas sa isip mo naman. Susana, bisa na yung kayari natin. Oo na, pagiging na ako, baby. Salamat po, ate.
Okay na. Teka na kuya, okay na. Balik tayo sa PPT. So ayan, pinilakan tabingi. Okay. Ang layo ng reaction nyo sa basyakin sa letterbox. Saan yung letterbox dito? May letterbox ka? Binabash kami doon. Kasi daw, this is just, we were just going to tell a story. Binabash kami because of, we are anti-piracy daw. And we are exiling the culture of piracy in in the art scene. But if you have a very wide understanding, it's not like that. Diba? Like, hindi naman eh. Kasi, guys, the piracy is part of our culture. Diba? Kahit ako lumaki ako sa piracy, the message of the film is just that may mga happiness talaga na may limitasyon. Diba? Like, hindi ang thought ng pelikula ay patayin ang piracy. Although, guys, mali ang piracy. But again, it's part of the culture. We cannot entirely remove that. Ang message ng film is that yung pelikula kasi, pansinin nyo, di ba, hindi maka-avail yung bata ng mga ticket because the ticket price is high. Ang taas ng ticket. And dapat ang manonood ng pelikula ay hindi siya maging luxury. It should be a basic necessity na dapat lahat ng tao, mahirap, mayaman, nasa marginalized, parang maging parte pa rin nila yung panonood ng pelikula. Katulad noon. Which is, I don't know, iba lang ang take ng mga critics sa Letterboxd. But anyway, it's okay. Iniyakan ko na yon. But it's okay. But guys, the film, we're just going to tell a story na lang. The film is very, very important to us because it was written in 2022. Before Sally Manok for Sine Halaga, siya dapat ang entry namin. However, wala kaming pera. So yun naman talaga yung problema sa pelikula. Wala kaming pera. I tried to reach out my senior, si Kuya Jess. Sabi ko, Kuya Jess, may script ako. Bakit yung ending din niya nagustuhan? Nung first draft, hindi natin ito mapoproduce because I'm only asking for 50,000 pesos. Akala ko nga malaki na yun nung una, pero it's very low. Hindi kami napagbigyan. And then, sinabit namin siya sa Sine Kabataan 2023, di siya nakapasok. But the Manila Film Festival 2024 opened their doors for us. Hindi namin in-expect na papasok yan. As in, wala kaming basta gusto lang namin magpasa. Because year 2023, nakapasok na kami and we were supposed to make a full length. However, nagka-problema sa transaction, may problema sa nag-handle ng festival, na bago yung nag-handle ng The Manila Film Festival, nag-try kami for 2024. So, natatry lang natin kasi shorts lang naman to. This was after Pure Gold. Tapos, nung pinasa namin siya, nakapasok siya. And then, alam niyo guys yung sinasabi sa akin dito, na ang gusto kong, nakita niyo dito Fantastico na, pa siya Eteng Kabisote, di ba? Partner ka sa Eteng Kabisote. Kasi childhood ko yon. For sure, pati yung nasa likuran ko. Sino mo, Marilyn? Childhood ang Eteng Kabisote. Yung Eteng Kabisote is part of our Philippine, pop culture. Yun yung gusto kong mangyari. May VFX if Enteng. O, diba? Sa budget namin, 150,000. Back then, if you know Direct Peke Galiaga, the late Peke Galiaga, yung anak niya si Sir Wango, sabi niya sa akin during the pitching, JP, 150,000 is not enough to produce your film. But I answered, we will make it happen. Kaya namin ng 150,000, kaya naming tipirin. Kina-question nila ako sa VFX, paano yan, JP? Pag nag-VFX ka, di pangit yan. Sabi ko, sir, yun yung point. Papapangitin namin siya because we're set in 2010. Diba? Pati mga shots namin sa Lito Fantastico, yung pag-introduce kay Lito Fantastico, diba, tilt up pa? Kasi wala naman, as much as possible, nililimitahan namin yung drone shots. Kasi, hindi uso ang drone noon. Diba? Surprisingly, sa lahat ng mga entries doon, kami lang yung may drone shots. Parang, ba't sila may drone? Yan, parang, kami lang kasi may drone. But, when you tell a story kasi, the shot matters eh. Yung shot na yan, ang lit-lit nila. Di ba parang buhangin sa wallpaper ng Windows. Ayan o, gano'n yung gusto kong shot. And, alam yung unang shot, di ba siya yung di ba yung shot, ulap, drone pababa. Idea na cinematographer ko, ng best friend ko si Mars, sabi niya, sabi ko, men, anong gusto mong shot? Gusto ko, men, drone pababa, tapos bubukas yung ulap. So, nakakusapin ko si Lord.
Lord, pagbabalag doon, bukas ng ulap. Hindi ganon. Kailangan namin ng VFX. So yun yung na-achieve namin. Kaya yun yung parang opening sequence namin. Because since we are coming of age, rise of life, bata, fantasy, etc., gusto namin na opening sequence namin ay powerful ka agad. Dapat pag pinanood mo yung opening sequence, parang maiihi ka sa ganda. Joke lang. Ano lang siya? Di ba? Parang ganun dapat yung vibe. Nakaka-uplift dapat siya. Sige, sir, next tayo. Yan. Pansinin nyo guys ha, ang suot ng dalawa kong bida is red and violet. Which is yun din yung color ng suot ni Lito Fantastico at ni Baltasar. Ang pinoportray ni Tupe is si Lito Fantastico, kaya siya naka-color red. Diba? Si ano naman, si Tantan, ang pinoportray niya ay si Baltasar, kaya siya naka-violet. You know, this is a very close to my heart. Kasi ganyan tayo nung bata. Ako ganyan ako nung bata na kapag, di ba ako si Black Ranger. Di ba? Yung mga, Pink Ranger. Di ba? May ganyan tayo. Yun yung gusto ko, excuse me. Yun yung fantasy kasi ng bata. And dapat magta-translate siya sa pelikula. Sige, next tayo, sir. Yan, okay na yan. Next tayo, sir. Sige po. Sige lang. Ayan. Alam nyo ba, guys, kung saan yan? Sa? Okay. Ang mahal. Gusto ko magmura talaga, ang mahal. Nag-inquire kami dyan. 3 or 7,000. Ang mahal. Tapos that time, namumroblema kami sa schedule kasi yung mentor namin, si Sir Noah Tonga. If you know Noah Tonga, ha, may shooting silang pelikula, pero hindi siya na-release. Hindi ko na sasabihin kung about kanino. Life story ni Kito. Anyway, may shooting sila sa Bitsara. Hindi kami pwede, sabay kasi kami nagsushoot, hindi kami pwede magkasabay kasi, hindi kami pwede kasi bayad na kami. 7,000 siya for 3 hours. Ang shoot namin is 7 to 9 a.m. So, mahirap siya para sa mga bata. So, kailangan namin gumising ng maaga. 7,000 siya, guys. Ngayon, yung Bitsara, guys, that's why, yan naman kasi parang vintage na sinihan, di ba? Na cinema house sa Albay. We wanted sana sa Naga, yung isang Bitsara doon, kaso malayo. Hindi siya kaya ng pera. And also, dyan kasi ako nanonood ng bata. Dyan ako, suki ako ng Bitsara dati. So, yun. Dyan siya. Ngayon, guys, titingnan nyo, no? Yung suot nila, it speaks their personality. Parang ano siya si OA at si Lanchalan. Tantan, the personality of Tantan is very colorful eh. Kasi siya yung kaibigan yung sulsul ng sulsul. Di ba? Like, bili ka, ganito, ganyan. Pero hindi siya nang uuto because they share the same wavelength. Gusto namin ng pelikula, gusto namin manood. Gano'n na siya. Next, ano tayo, sir? Ayan. Ayan po. Ayan. Fun fact. Wala talaga sa Final Cut yung TV na yan. Ang nasa Final Cut, yung mismong footage ng laman ng TV na yan. Last 2024, nasa klase ako, tumawag yung producer sa akin. She's from ABS. Kasi producer na din siya ngayon. Tinatanong niya sa akin kung if 2010 to, paano mo sa akin sasabihin na sa 2010 ako? Without saying it to me. Sabi ko, Miss E, ganito po, ganito, ganyan-ganyan, ganito, ganyan. JP, hindi siya nagtatranslate. Ganito gawin mo. Hindi ko kasi alam kung saan sila nanonood. Kunan mo ng shot yung TV, i-overlay na lang natin. Kinabukasan, biyahe na namin pa Manila. Magdi-DCP review na kami. When we say DCP, guys, yan na yung lahat ng files, compact na siya. Nasa 100,000 yun, guys. Isang ganun. Ang mangyayari nun, pag final, 8 entries kami, for example, yung 8 yon, i-compile siya para kapag plinay sa sinihan, dire-diretso siya. Hindi siya kagaya ng PowerPoint na, play, next, play. Hindi ganon. Para dire-diretso siya, it costs 100,000 or more. Mahal siya. So, yung pelikula namin, pinadala siya sa Manila para doon siya i-post-prod. Color, scoring sa amin, color, Foley, sound design. And honestly, guys, this is not to brag. This is the first Bicolano short film or Albayano short film na naka-Dolby Atmos kami.
When we say Dolby Atmos, lahat ng yan may tunog, pati sa hig yan eh. Nung sa Pure Gold, 5.1. Diyos ko, para akong papatayin yan. Buwisit na 5.1 yan. Pag tunog ni ganito, di ba? Pag tumunog sa left, tunog sa right. Tulog sa, tulog siya eh. Ganon. Sa Dolby Atmos, guys, as in, ang daming speaker, ang daming yung channels. So, yun yung parang, okay, libre lang yung guys. So, okay, may bragging rights. May mayayabang. Ngayon, nung ginagawa siya, 2 days lang kasi dami siya i-review. For example, Monday, ni-review namin yung pelikula. The next, dapat, this Monday, sasabihin na namin kung ano yung i-revise. The next day, makikita na namin yung pinaka-final na cut. Gets? Ngayon, pag-shoot namin, nung Sunday, punta kami ng Manila, Monday, after the review, ini-edit namin siya ng gabi kasi kailangan malagay yung TV na yan. Because it speaks a lot kung anong timeline kami. 2010, uso yung mga TV na may puwet, di ba? May may puwet siya sa likuran. Ganon yung kailangan namin. So, yan yung nangyari. And yan talaga, tawan-tawa sila kasi sabi ko, hindi yan sa sinehan sinut na footage na yan. Sa bahay lang yan. Pinagmukha lang namin siyang sinehan. And isa ako sa mga dumadaan dyan na kailangan lang namin mapakita na pirated talaga siya. Sige, next po. Sige lang. Ayan. You know guys, very important. Ito, pasada lang sa script writing. Paano kasi namin mapapakita na fan sila and at the same time, palagi nilang pinapanood yung pelikula. Doon bata kasi ako, personal experience, kapag paulit-ulit kong pinapanood ang isang pelikula, we have the term nag-i-stick. Diba? Hindi ko alam kung familiar pa kayo dyan eh. Pero di naman magkakalayo edad dati, 22 lang ako. Like, nag-i-stick. Tapos ang ginagawa namin, nilalagyan namin ng alcohol. Pupunasan namin ulit sa tela ng damit, tapos sasalang namin ulit. Minsan nga, ihipan mo pa yan eh. Pero sabi namin, since hindi yun yung driving force para makabili yung dalawa at bumili yung dalawa ng panibagong CD. So, dapat talaga, kapag nagkikwento ka, dapat kilala mo karakter mo para alam mo kung paano siya gagalaw. Kasi, honestly, pa nagsusulat ako, hindi na ako yung gumagalaw eh. Kusa yung kamay kong nagtatype sa cellphone para magsulat ng script. Kasi sila ang kusang gumagalaw for me. Ayan, sige po, next tayo. Ayan. Sige lang po, sir. Sige lang. Ayan. Sige lang. Sige lang po. Sige, forward. Ayan. Yan yung eksena ng kasama si Sir GY. If you know Sir GY, sige, next po. Yan. Siya yung parang may mga shots kami na natapon dyan kasi hindi na kaya ng oras. At the same time, concern namin yung continuity ng pelikula. So, ayun. Kailangan nasa gitna siya kasi parang, siya na yung barrier ng adventure nila somehow. Sige, next po. Yan. Next. Ay, sir, doon tayo sa backward na konti, sa may shoulder. Yan. Yan, guys, yung pinaka-accidenting shot na pinalagay ko sa final cut. Kasi, may shot pa na nasa harap eh. Mas gusto ko andito kasi yung camera niyan. So, yung camera, yung cinematographer ko, nakaganyon, sinusundan niya, kunwari may camera dito si Sir GY. Why? Over the shoulder shot siya eh. Tapos nakikita mo kung ano yung pupuntahan niya. At the same time, guys, gusto ko kasi makita na parang, gets niya, parang tinitiktikan niya to. Kasi guys, kung igigimbal ko yan, parang, hindi ako nagko-cover hindi siya event for that. Okay? Ito guys nung bago-bago kami, nalion kami sa gimbal. As in, baga every time, gag-stabilize namin, itatrack namin ng ganon. But, as we grow, guys, yung mga still shot na naka-tripod na ganyan, kagaya nito, it's very powerful. Mas iba talaga ang magic ng pelikula. Yun lang ang perspective ko. Pero may mga times, pag kailangan namin i-gimbal, ginigimbal namin. Sige po, next tayo, sir. Yan, over the shoulder shot. Yan yung gustong-gusto kong shot na ang tagal. Sige, sir. Sige, sir, forward na lang.
Yan yung shot na ang tagal-tagal kong hinahanap kung saang pelikula ko siya magagamit. This is what we call, I don't know if tama ako, pero sisitayin na lang siguro ako ng iba. I call it as long shot. Yung long shot na, hindi siya parang leading line ha. Hindi siya leading line. Ano siya parang, basta there's something about that shot na gusto kong nagagawa. You can see the details, it's very eskinita. Makikita nyo talaga, very probinsya siya. Sige po sir, next tayo. Next po tayo sir. Ayan. Sige sir. Yan. Yan yung pinakamahirap i-mount. Kasi, we're running out of time. Kailangan namin siya ma-shoot. So, kailangan namin, paano ko ipopwesto ang 4 na subject na kung saan yung bigayan ng dialogue, flowy siya, smooth. So, yan yung naging ano namin. So, may separate, basta may separate mundo si vendor, kay police, may separate mundo din si Tupe at saka si Tantan. Sige sir, next tayo. Ayan, over the shoulder guys. Yan yung over the shoulder guys. When it comes sa dialogue, ito yung demo ko na lang. Yan yung sasabi namin na over the shoulder. For example, si ma'am, kausap ko. Ang camera ko, once na dito ang camera ko, dito siya kumuha ng shot. Hindi pwede na yung camera na para kunan dito. No. Kasi lumalagpas ka ng 180 degrees eh. Di ba? 360 is ano. Dapat 180 ka lang. If dito yung camera ko, para kunan ko yung shot mo, dapat pag kinunan ako ng camera, andito yung camera ko. Hindi pwedeng lilipat siya dyan. Dyan, yan guys, basic yan. Dyan nagkakamali yung iba. Kaya during the cutting, awkward siya tingnan. Kasi hindi sila synchronize. So dapat, again, pag over the shoulder, yun lang naman. Alam guys, ganito lang sa dialogue. Magkausap kami, wide shot. Over the shoulder, over the shoulder. You have the 3 main shots. When you do a scene, make sure na may 3 main shots kayo. Na doon lang kayo magre-revolve. Hindi naman super na doon lang. Parang alam lang ng tao, okay, dito lang sila. Ito lang yung super ano namin. Diyan lang kami re-revolve. Sige sir, next po tayo. Ayan. Sige sir. Sige lang po. Okay. Yung mais na yan, randomly lang din yan. During 2022 pa siya nasulat. We were thinking kasi na paano ba mas mapapakita yung innocence ng bata. So, gumana yung ano ko na, what if ang dinadala ng mga bata ay nilagang mais? Because, then again, wala silang experience sa sinihan. So, di ba, like, legit iba yung experience ng taong first time na papasok sa sinihan. Ang sarap sa feeling. Every time, kahit nga palagi, hindi ako palagi, nanonood talaga ako pumunta talaga ako sa sinihan, iba pa rin kapag pumapasok ako na sinihan eh. Iba pa rin yung, alam niyo guys, iba pa rin yung culture na hahanapin mo yung letter ng upuan mo, yung maingay na chichirya, bubuka sila ng gano'n. There's a different feeling eh. Ganon dapat yung ma-feel ng bata. Kasi ang alam nila, based sa napapanood nila, akala nila, yung screen ng sinihan, tabingi. Nung nakapasok sila, di ba sa ending, makikita nyo naman sa ending, na sinabi nila, hindi tabingi yung TV. So parang, finally nakakita ako ng sinihan and napatunayan ko na hindi siya tabingi. So dapat, ganon yung goal ng pelikula. It should be, centered sa kung ano yung gusto ng characters mo. And honestly guys, I appreciate you guys. Nakikita ko yung mga reaction nyo, wow, nakikita ko. And I appreciate it. For us, we appreciate it. Kasi, sabi namin, nung nag-expire yung kontrata namin, kasi hindi siya pwede yung 1 year kasi, hindi siya pwede ipakita pa. Unless, may permission kami sa producers namin. So, nag-expire yung kontrata, so may rights na kami, may free will na kaming ipakita yon sa inyo. So, yun yung goal naman namin. And sana marami pang makapanood ng pelikula namin kasi yun naman yung goal. Yun naman talaga yung goal namin. Yun. Sige, sir, proceed na tayo sa PowerPoint. Ayan. Sige, sir, proceed na po tayo sa PowerPoint. So, guys, okay tayo? Okay naman? May nalagay naman sa, may natutunan kayo? Okay, gutom na kayo. Yes. Guys, sino yung nagpipelikula dito? Legit, sino yung mga nagpipelikula dito?
O yung gusto magpelikula? Tatas ka, ma'am. Sige, go. Sino ba? Sige. Sino ba yung gusto magpelikula? Yung gusto yung pelikula. Yung nanonood na lang na pelikula. Dami. Okay. Ito yung pinakapalagi kong sinasabi. Kung di kayang hanapin, hintayin. Kung di kayang hintayin, hayaan kasi kusang darating yan. That's how you make... Alam mo, applicable siya sa lahat ng aspeto sa buhay. Kahit sa pagmamahal yan, sa pangarap nyo. Kasi guys, ganito ha, palagi kong sinasabi, even sa press con, when we do press cons, kapag wala na kayong maisip na konsepto, kumuha kayo sa personal nyong experience. Kasi mas madali yung makikilala yung material nyo because you already know yourself if you know yourself. Okay? So palagi nyo yung ibabaon na dapat pag gumagawa tayo, dapat nakaka-relate tayo. Kasi yun lang yung tanging driving force natin para gawin siya. Ang pangit guys ng for compliance lang. Okay? Ang pangit lang nun. So, ayun lang naman. If may tanong kayo dahil wala tayong oras, you can approach me, you can ask me personally, you can message me. It's okay, wala sa akin problema. Libre lang yun, hindi ko kayo sisingilin. Yun lang naman. Thank you guys. Thank you. Ayan, maraming salamat po, Ginoong Carmen, sa isang napakahusay, hitik at siksik na talakayan sa araw na ito. Sa muli po, bigyan natin ng masigabong palakpakan si Ginoong Carmel. Ayan, sana naman ay kahit gutom na ang ating mga tiyan dahil pananghalian na, pero sana ang utak natin busog na busog ngayong araw. Marami ba kayong natutunan kay Sir? Marami. O kung marami, katulad ng ginawa natin kanina, sigaw naman kayo ng, pag sinabi ko, marami ba kayong natutunan? Yes, yes, yes po. Okay? Marami ba kayong natutuhan? Okay. Kami rin, marami rin kaming natutuhan. Janine, kaya seryoso rin kami kanina. Okay, sa muli, maraming salamat po, Ginoong John Pistol Carmen, sa siksik, hitik, napakalinaw, napakamakahulugan at napakayamang pagbabahagi. Tunay nga pong ang kamera ay hindi lamang kumukuha ng anggulo. Ito'y nagsasalaysay ng damdamin, kultura at realidad ng buhay Pilipino. Mga kaibigan, bigyan po muli natin si Ginoong Carmen ng masigabong palakpakan. Sa puntong ito, dadako na po tayo sa isang mahalagang bahagi ng ating programa, ang paggawad ng sertipiko sa ating naging tagapanayam. Ang nilalaman ng sertipiko ng pagpapahalaga. Iginagawad kay Ginoong John Pistol Carmen bilang pagkilala sa kanyang di mapasusubaliang sa pagsuporta at buong husay na pagbabahagi ng mahalagang kaalaman bilang tagapanayam sa ginanap na Salinlahi 2025. Pintig ng wika, panitikan ng sining na may temang gisingin ang diwa at adikain ng kabataan sa pagpapahalagang pampamilya. Ang kanyang kaalaman, oras at dedikasyon ay nagbigay ng makabulang pag-unawa at mas malalim na pagpapahalaga sa layunin ng gawain na ito. Ipinagkakaloob ngayong 2 ng Desyembre 2025 sa bulwagang Biyuenyo, Osas, lungsod ng Legazpi at pinarmahan ni Dr. Merilet L. Londoño, Direktor ng Bio Sentro ng Wika at Kultura, punong Departamento ng Filipino at tagapayo ng Samafil, at ni Dr. Adrian B. Aguilar, Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letera. Sa muli, masigabong palakpakan para sa ating tagapagpanayam. Hayan, dahil batid kong gutom na kayo,
malapit na tayo matapos. Sa pagtatapos ng ating programa ngayong umaga, nais po naming ipabot ang aming taos-pusong pasasalamat sa inyong aktibong pakikibahagi, pakikinig at pakikiisa sa ating gawain ngayong umaga. Naway may nasalo kayo ngayon at na magsisilbing gabay at inspirasyon sa inyong paglalakbay bilang mga mag-aaral, guro at lingkod bayan. Bilang paalala, bago tayo maghiwa-hiwalay, mga kaibigan, mangyaring samantalahin ang oras upang makapagpananghalian kayo pagkatapos natin ngayon. At may mga tindahan po dyan kung saan pwede kayo bumili ng lunch. At hinihikayat po namin kayo na bumalik sa takdang oras upang maging masigla, makabuluhan at matagumpay ulit ang pagpapatuloy natin ng ating programa mamayang hapon. 1 p.m. po tayo magsisimula ng ating programa mamayang hapon, kaya inaasahan po namin na by 1 p.m. narito na po kayo. At marami pa po tayong programang aabangan mamaya. Lalong-lalo na ito ay produkto ninyo. Okay? So, maraming salamat mga kaibigan and happy lunch!